Mega love shout out. Mega love shout out. Thank you. Channel. Hello. Thank you for sharing my live stream. Thank you so much. Andy TV channel. Good morning. How are you? How are you? I'm fine. Happy Thursday evening here in Spain, in Europe. Ayan. Mega love shout out Andy TV channel. Hello, hello. Thank you so much for coming. Ayan. Thank you guys. Thank you. Thank you, Andy TV. Andy TV channel. Thank you. Thank you, Andy, for reminding us. Mega love shout out. Andy TV channel. Thank you for dropping your link or channel. Shout out, shout out. Hi, Andy, you have only 113 subscriber. Ayan, I give you 2 subscribe. Ano? Or banana. Ayan. Mega love shout out and thank you for coming.
God blessed you both. Thank you, Andy. Andy. Ayan, thank you so much. Hello, the Molina's Word. Hello, my galang shout out. Thank you so much for coming. Thank you. La, aga naman yan, Tugang. Kapatid, ikaw talaga. Wala la, estoy ocupando, pero siyempre, bidi-bidi. Akala ko, labas sila, Manay. Ayan, thank you, the Molina's World, sa yung super chat. Aga naman, Tugang. Thank you so much. Kala ko labas sila, Manay. Salamat ate sa mga may ginasama sa akin always. Ayan, okay lang. Thank you so much. Ayan. At ibaba natin yung iyong premiere. Nakita ko yung may premiere ka eh. Ayan, ipinin natin. Ayan, thank you so much. Ali TV, salamat host. Ayan. Ay, thank you. Thank you. Andy TV. Salamat. Ayan. Baba natin yung bahay ni Tugang or Kabsat The Molina's World. Ayan. Mayroon siyang premiere. Ipin natin para naman matamsakan. Okay, congrats yung ano. Pininto ko kay Papi yung ano. Yung computer mong ano. All-in-one. Ayan, start na ako sa work ate. Sige. Ibaba ko lang yun. Mamaya ibababa ko yung ano mo. Yung link para matamsakan ka. Ayan. Thank you sa sa pakulay mo dyan. Ingat. Ayan. Mamaya i-play kita mamaya. Ayan. Share muna tayo ng ating ano. Ang buhok ko. Haggardness. Hello, Andy! Ayan, Tugang, The Molina's World. Thank you so much sa yung pakulay. Thank you. Ayan,
Andy, I have link na binaba si si Bicolana. You can tamsak please. Our super chatter, the Molinas World, she have premiere. Ayan, the Molinas World from Canada. Ayan. Ito kasi si Andy Anto eh. Filipino siya pero nasa Amerika. Thank you, Andy, for staying. Wala sila, naka-live. Naka-live sa Facebook. Lani! Mega love shoutout, Lani! Naka-live ka din. Antay tayo guys ng ating kung may tao. Tulugatan yung mga tao. Shoutout, mega love shoutout guys. Si Andy. Tayo lang dito, Andy. Ayan, mega love shoutout sa 5 million. 5 million is in the house. Yan si Andy. Mainit na dito guys, sa amin. Ayan. As in, mainit na. James, guys, thumbs up. Ayan, mega love shout out. Thank you for coming. Ayan, mega love shout out. Foreigner ito, guys. Sabay ganun, no? Nagbaba siya ng bahay. Ay, Andy, you can connect to James. Guys. If you want, you have only, 113 subscribers. Ayan, mega love shout out, James. Thank you for coming. $28,000. James, do you have subscriber? 28,000. Oh my God, sana all. Ayan. Sana all.
init. Mega love shoutout sa 3 million in the house. Ayan. Kakrams ako. Ayan, mega love shout out. Ayan, kakanta na lang ako kung walang tao. So, ganun, no? Ayan, ako na lang kakanta. Ayan, thank you so much, Andy and James, Gaip. Mega love shout out sa inyong dalawa. Ayan, from US siguro tong dalawang ito. Thank you, guys. Thank you for staying. Hello, ang babaeng taga-Bukid. Hello, mega love shout out. Yes, Kawamil Vlog. Hello, Tugang. Mega love shout Tugang. RTT niya ko. Nag-work mode pa pero naka-busy sa'yo. Ayan. Ay, thank you so much. Thank you, guwapa. Salamat. Saan ka ba? Ayan, bigyan kita ng jacket. Wait lang, ha? Kasi ako, naka-multime stream at kay RPTV din, ko rin, nila-live ko din, pinagsabay ko na yung akin saka yung ka-RPTV. Thank you, guwapa, ha? Salamat. Saan ka ba? Hello, Tugang Miguel. Ni Tugang RPTV niya ko. Ha? Niya ko sa work. Ayan. Babang tao, thank you, host. Ayan. Just simply Jane, Tugang niya ko work mo pa. Okay. Okay, Tugang. Ayan. Thank you, guwapa. Sige. Ayan. Hindi ko na-gets. Thank you, Tugang. Ingat-ingat sa work. Ayan. Ayan, Team So sa araw. Tamsakdan, sis. Mega love shoutout, guwapa. Thank you, sis. Ayan, bigyan kita ng jacket. Mega love shoutout. And thank you for coming. Sige lang, Tugang, ha. Just simply Jane. Pwede kang lang Thank you sa pabiji. Ayan. Team Su sa araw, thank you so much, guwapa. Ayan, ang babaeng taga-Bukid, thank you. Kumusta ka na dyan? Mega love shout out. Sorry, Tugang, ako yan oo, nag-gets ko na. No channel. Okay. Sige, may jacket na yan, Tugang. Type ka nga kasa kung ilan ang subscriber niyan. Ayan. May work ka? Sige, sis, tambay lang saglit. May pasok na rin sa work, sis. Ayan, sige, sis. Team So sa araw. Thank you so much. Thank you naman sa sa pagtambay. Ayan, may galaw shoutout sa'yo.
May bago ka palang channel, Tugang. Patamsak naman guys sa nakapin. Ayan. Mayroon dyan nakapin na super chatter natin. Ayan, from Canada. Ayan. Oo, home base siya, Tugang. Part-time lang. Okay. Sis, pwedeng ba ng ano? Sige. Tugang, Maribit Boysilio, mega love shoutout, sis. Ayan, BG lang me here. Ayan, sige, ano. Sis Maribit Boysilio. Thank you sa pa-BG. Ayan, salamat sa pa-BG, mga Tugang. Sige, ano, Team So sa araw, pwede kang magbaba. Ayun, patamsak naman guys sa ano, sa nakapin. Baka naman. Patamsak naman ang ating maagang super chatter kasi papasok siya sa trabaho. Ayan. Salamat. Salamat sa mga ano patambay. Kahit may mga trabaho. Ayan, pawat po salamat. Ayan. Muni na pala si Team Sosa. Saan ka ba sis naka-base? Team Sosa, Germany? Di na ako mag-comment. Watch lang ako ng ano, views and ano, tamsak lang Tugang. Team Sosa ha. I-watch ko to. Wala pa naman mga tao. Kasi minsan late na mga tao. Kung may tao. Ayan, thank you. Ano, sis Maribit Boysilio. Ang ganda pala ni ano, ni Team Sosa. Dan sa nakapin. Ayan, oh. Artistahin ng mukha. Hangga. Saan ka sis? Artistahin ng mukha niya. Super pagod. Tapos ng trabaho. Anong oras ba ako pumasok? 10, 11 and a half hours ako ngayon. Ayan, nag-iwan po ako ng baka sis. Nilagay ko po yung name nyo. Thank you sis. Thank you naman. Ayan, salamat para balikan ka niyan. Nasa trabaho, dumaan siya. Nag-super chat kasi. Ayan, Canada po ako si... Canada! Canada yan nakapin. Canada. Canada siya. Ayan, dikitan mo siya. Canada din siya. Ikaw mo ka artista? Parang yung mga, hindi ko na maalala, pero may mga artista ako noon na pinapanood, mga katambal nila, Bong Revilla. Kamukha. Ganda mukha. Canada din yan si The Molinas World. Hindi mo ba kilala siya? Manay Leo, hello! May galaw shout out. Sige sis, wait. At dikitan ko pang nakapin. Ayan. Sige, sis. Team So sa araw. Nasa yan Canada. Tapos si Ran. Canada din. Ito, Canada din siya. Magkakilala sila ng nakapin. Itong ibababa ni Datubayas. Kabsat siya kabsat. Manay Leo, thank you Manay Leo. Kumusta Manay Leo? Sa trabaho ka? Kumusta naman Manay Leo? Damulinas Word dan kalimbang na po ako sa kanya sis. Ayan. Thank you sis. Thank you. Ayan. Baby pa yung bahay niya. Nasa trabaho kasi papasok na siya Umaga ba dyan sa Canada? Nakakalimbang na ako sa'yo. Monetize ka na pala. Watch lang ako ng bigyan kita ng views saka like. Ayan, Manay Leo, thank you Manay Leo. Type kang Manay Leo ng kasa, Manay Leo para madikitan ka. Ayan, 3 PM na po panggabi si Panggabi si The Molinas World. Ang trabaho niya. Ayan, The Molinas Tamsak Dance. Thank you Manay Leo. Salamat.
Salamaton man, Manay. Kumusta Manay? Di-off mo ba? Oo. OMG sis, ang tagal na akong dikit sa'yo. Member ako ni... Oo! Oo. Doon kita nadikitan kay sis Victoria. Kaya lang si sis Victoria, hindi na masyadong nag-LS. Nakadikit na ako sa'yo. Pero hindi ko alam, kala ko nasa Europe ka. Ayan. Thank you, Manay. Manay, gusto mo mag-akyat, Manay? I-off mo ba? Ayan, busy na si Madam Vicky. Oo, Tugang, saan siya sa kana? Malapit lang kami. Hindi ko lang alam, Tugang. Ayan o. Timpusa, araw. Ayan, baka malapit lang daw si Tugang, Simply Jane sa Canada. Ayan. Gandikit host, TR2325 channel. Mega love shoutout, Tugang. Salamat. Montreal po ako. Ayan, sabi ni malapit daw si Just Simply Jane kasi parang nasa Amerika pa, baka boundary na sila. Thank you TR2325 channel sa pagdikit kay RPTV. Mega love shout out. Musta kayo at Kulasa? Busy si Manay Kulasa, mamaya aakyat sa pagdikit kay RPTV. Inday Garutay. Wait lang, Manay. May echo. Ay, hindi. Nakaano kaya ng saro. I-silence ko. Ayan, Manay, Manay Leo. Ayan yung si Manay, Elsa. Manay Kulasa pala, sorry. Nag-aplansya ako. Para, ayaw. Mamlansya ka. The boys, the girls, one for all for one, the girls, make a love shout out. Thank you for coming sa live ni RPTV, the boys and the girls, one for all and one for all. All for one. Nagkabiyot na. May bisita tayo. Ay, Murat. Hello, Auntie. You can speak Tagalog, eh? I don't want to speak English here. Sino? May pumasok. And English at the same time. Hello. Hello. You come from where? Sisipano, 3 p.m. na po. Bye for now. Sino siya? Sige. Sino siya, Chris? Andy, friend ni friend of Mommy Snow Taga-saan? Vlog. Ayan, Taga-saan? America. My snow vlog, yeah. Yeah. You speak Tagalog, Andy, eh? Yeah. I don't want to speak English. Where you come from? Where you come from? Until next time po, sis. Thank you so much, sis. And Eyebrows, Anon Santaba, shout out. Idol Tugang, mega love shout out. Thank you for coming. Malayo kasi siguro sa Ontario ka. Malapit sis. Sabi ni Manay Leo, musta kayo at pula sa Bidal. Ayan, salamat. Manay. Ay, malayo po sa akin. Michigan ako. Ayan, baka sa iyo ito siya. Oo, malayo. Hi, Andy. Thank you for staying, ha? Okay? Taga-saan yan? Connect to my all members. I have more members, ha? Taga-saan? Sino? Siya? Si Andy? From US nga. USA, Yeah. Stateside. Ano yan? Just Simply Jane, also from US. Andy, you can connect to, Just Simply Jane from US and one of my members. And if you want, you can connect also. Okay, all my members, Andy, you have only 113 subscribers. 13, yes, subscriber right now. Yeah. But you not subscribe to my members, Andy. You stay almost 30 minutes here. Oh my goodness. Nagbiblid ng ilong mo. Hala, dapat mo dyan. Manay Leo, can you please come up? Manay Leo, please support our English, please.
Sharon Morales, hello, mega love shout out. Tugang, mega love shout out. The boys, the girls, one for, oy, can, Sharon Morales, Can ano? Can you what? I don't know how to speak in English. Oh my goodness. I'm not bleeding. Oh my goodness. Ay, Andy, ano ba yan? Ayan, tugang kasama ka na. Oh, it's difficult to have a guest speak in dollars. Spanish. You speak Spanish, Andy? Yeah, Spanish, yeah. Yeah? You can speak Spanish? Mhm. Yeah? O Tagalog? Tagalog na lang? O Tagalog, Andy. Spanish. Huwag ka na nga mag-English dyan. Oh my goodness. Nagnunotific na ako dito. Andy, half caste ka ba? Oh my God. See us go Ayan, thank you so much. Thank you, Chana. Hello, mega love shout out. May jacket ka na guwapa, BG here while having dinner. Thank you. Oh, a jacket. Ayan. Sharon, thank you ha. Tamsakan natin yan, premiere mo. Ayan. Mega love shout out and thank you for coming, guwapa ha. Ayan, tamsakan natin guys, yung mga nagbababa ng premiere. Ayan, tamsak na. May nakita akong selling fan niya, baka doon yan sa Pugong Biyahero. Ha? Hiniram niya. Ayan. My goodness. Nanay. Kanina pa yan si Andy. Hello. Ano siya? Pilipino ang Pilipina, ang nanay. Tugang saan siya sa US po? Hindi ko lang alam tugang, basta US siya eh. Filipino. Saan ka ba sa US, Andy? Yeah, from US, USA. Mm-hmm. Michigan, California, o ano? California. New York. Yeah. You know how to sing, Andy? Yeah. California. You want to sing, Andy? No, if you want to, you want to sing, it's fine. Oh my God. Singer yan si Andy. Nagkakanta yan kay Mommy Snow Vlog. No, because you said that he come from the US. California, California. Tugang just simply. California, no? Andy? California, yeah, California. Yeah, California. My goodness, Andy. Papaduguin mo talaga ang lalamunan. Could you please before you come up, could you please try to learn how to speak Tagalog, because it's difficult for us to speak English. How to speak Tagalog. I think you know also how to speak Tagalog, and I think you understand. Right, Andy? That's why I'm learning to speak Tagalog too, so it's Spanish. But you are a Filipino, you speak Tagalog also, no? Yeah, so you're a Filipino, Andy. You're a Filipino. May alaga, may alaga. Malaga, yeah, Malaga. May alaga, she know how to speak Tagalog, but she is Spanish. Yeah, Spanish. That's why I'm up here. That's why I'm up here. Faisal Melko, mega love shout out. Tim Libag, hello, mega love shout out. Thank you for coming, guwapa. Thank you. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ang dictionary ko kasi dito Spanish, hindi naman English. Thank you, Faisal Mosco. Thank you so much. Ayan. Love Manay. Thank you, guwapa. Thank you so much. Mega love shout out. Manay, nag-ano ka, Manay? Nagpa-plancha, as usual, habang nagdadaldal. Okay. Thank you, Tim Libag. Ilocana, Batangueña. Mega love shout out. Wala akong love life Nightbot. Patay tayo dyan. Chismoso yan si Nightbot. Aray ko. Tinanong ka talaga ni Nightbot ng love life. Ayan si Andy is single. Yan, si Andy TV channel is looking for what? Yeah, I'm single. No, pinapahirapan lang tayo niyang Chris mag-English. Marunong yan mag-Tagalog. No, yan. Kunti siguro naintindihan niya. Mega love shout out Manay Kulaso, sabi ni Just Simply Jane. Ayan. Hello, Just Simply Jane. Thank you, the boys and girls. Thank you, guwapa. Bigyan kita ng jacket. Wait lang ha. Sino to si Akyatin mo na si Andy. Yeah, the boys jacket, jacket. The boys, the girls, one for all
For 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 my what? jacket. girls, the jacket. Ayan. You have a I, jacket na. I think no, I the think days you of don't girl. need to give a jacket today because it's summertime. You have Yeah, to. it's very hot. No Hot, hot. need. I think you have to go to give a banyador. Banyan. I bought a door. The two-piece. Ayan. Hmm. Ayan. Thank you. I was in Bikini. that, Duarte ka. Before. Duarte, California before, sabi ni TR 2325. Oh, Andy, before where, like the what to where from California? Oh, California are you? before. Sabi ni Whoa. TR 2325. Hmm. Andy, where from California you are? Are you pala, are you? Baliktad. California. Ewan ko, tugang. Yudolohe, dolohe. Yeah, the Wati. Yeah, same. Team The Libag Wati. ni Ilocana OFW, guys. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit. Oh, yung Nagdabot ka naghahanap ng dyan ng, video. ng mga ka-chatmate, Same. andyan The si Andy. Wati. You can sing Andy TV channel. They also sing and also teach. You want to sing? Also. Kimami Kimami Snowvlog. Lagi siyang araw-araw siya naakyat doon nakanta ito Mami Snowvlog. Doon yun sa kay Mamshi? Mamshi ba? Hindi. Kimami Snowvlog. Hmm. Hindi mo pa yan. Yeah. When I was working in Monrovia from Worley Parson. Sabi ni TR 2325. Hindi man yan Kuya Junjun? Ay, Kuya Ano Junjun. Junjun? Oh my goodness. Junjun, where are you? Junjun? Could you please help us to entertain our guest? Junjun? Are you there? Juju is not here. No, maybe Jinjin is still busy. Yeah, Yeah, BGB still. Ayan, DJR Bicol TV, Tugang, Ambot, ayan. Uy, Tugang, DJR Bicol TV, tamsak na po, mega love shout out, Tugang. Tapos ka na ba? Tapos ka na? Salamat naman sa pagpunta, Tugang. Ayan. Panoorin natin. Nori, mahal ko, mega love shout out, mahal ko. Ayan, si Nori, mahal ko, mega love shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket. May jacket ka na dyan. Mahal niya ay iba. Kaya pa si Tugang, Team Libag, Ilocana, Batangueña ng kanyang bahay. Team Libag. Oo, pero Ilocana, Batangueña ang niya, ang Kaya nga, kanyang. Libag. Oo, Libag. Napunta sa France, Libog. 110. Thank you, Tugang, Team Libag in Ilocana, Batangueña. Thank you so much. Pinatapos na ako ni Tugang, Ilocana. Okay. Basayang Texas, hello, guwapa. May galaw shout out. Wala si Bisayang Dami mong tagahanga, Chris. Make a love shout Mega love shout out, guwapa. Thank you. Ayan, Andy Thank TV you for that coming. package. Ayan, Candy, you can drop your channel para madikitan ka. Oh, yeah, Andy, I did Andy. drop my channel. Ayan, Nori, mahal ko nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yeah. Nagbaba. And the boys, the girls, one for all for one, the girls. Ayan, nagbaba. Andy, later I will dikit to you because this time I am occupied. Bale. Bisaya, mega love shout out, Tinlibag. Ayan, Manay, Tinlibag, nagbaba. Sir Dan, ano ba yan? Mga libag, libog, bahog. Ano? Bahog. Libog. Libog. Sir Dan, hello, mega love shout out. Ayan, magtikitan kayo guys. Mayroon tayong mga bagong dyan. Ayan, si Tugang Bisayang Texas, friend yan ni Tugang Just Simply Jane. Ayan, may mga bagong dikit natin niya from US. Ayan, Andy, you Bisayang Texas or Just Simply Jane. Uy, na Andy, please. Ayan, hello, Sisi, BT. Ayan, Bisayang Texas. Ayan, mga taga-US yan. Oh my goodness. Ayan. Ang ating mga, na naging friend nung isang araw sa LS ni Tugang Just Simply Jane. Ayan. Thank you guys. Thank you. Yeah, thank you guys for coming. Thank you. Ano lang to special appearance lang to si Andy dyan sa taas. Walang problema. Ano, Andy?
Andi. Ande. Yeah. Andi pungal. Andi pungal na niyo. Tumarang ka daw dyan. Mega love shout out to Gang BLDJ Production. Oh my God, natatawa na naman ako sa iyo, Manay. Super Andy, swabe kaya. it seems that you come from the US. Could you please sing the song I don't go to USA? Tugang kula sa Bidal, mega love shout out. Tugang kula sa Hotel niya. Oh my God. Oh, Mauubos ang English ko nito. Magno-nosebleed It's ta. fine. I can sing. I don't want. Sing Tagalog or Spanish or It's- something like that. Whatever. But whatever. Bisaya, thank you so much. Thank you, Papa. Hello, BLDJ Production. Kumusta, guwapo? Long time no see. Busy si Kulasa. Thank you, Yeah, Bisaya. busy, Pasensya na po, Sisi. Always Napadaan. busy, looking for money. Yeah, Ayan. Oo nga eh. That's Ayan. right. Yahoo! The voice, the girls. Thank you, thank business you. for money for it. Yeah. Sino Yeah. kasi the voice, the girls ang naghahawak nito? Ayan. Tingin ko nga. Oh, Yahoo. May channel talaga sila. Hindi pa to nakakonect sa akin. Napatawa ko kantugang kulasa na pagiging kaya ako din. Who's? Bakit napahagik-hik? What's the problem? You know that it's difficult for me to speak English, So don't make hagik-hik. Manoy? Si Mano? Si Manang Atoy, kalbsat ko. Hindi naintindihan kasi yung sinasabi mo ni Tugang Justin Plidgen kasi di ba may part na nagbibikol din yung magulang niya ba? Ayan. Kaya pala. Ikaw talaga, don't make laughing because it's difficult for me to speak English. Yeah, You know, my English is very matigas. Naman guys, sa nakapin, ang ating Tugang Lamoninas Word, ang ating super chatter, din si Bisayang Texas, ibaba natin. Ayan, Tugang, galing mo kayong mag-English po. Ayan. Thank you so much. Thank you. Wala, may premiere si Tugang. Bisayang Texas. Ayan, pin natin ito. Ayan, mega love shout out. Why are you laughing, Andy? You sing with us. You sing with me. You want to sing? I know Andy. you want to sing or Yeah. You sing Top of the World for me. Ayan, thank you, Manay ko lang mabuti nakasabot si Nightbot sa'yo. Hold on 1 second. Let's see. Ayan, baba ko guys yung bahay ni Tugang yan. Bisayang Texas. Ayan, Bisayang Texas guys. Pa-connect naman guys, pa-connect ang ating super chatter. Ayan, Ivor Senon, RBLDJ Production. Thank you, Ivor Senon San Baka. Thank you for staying. And you can drop your channel. Full pack sa nakapin. Ayan, Nori, mahal ko. Thank you, guwapa. Ayan, ito ating super chatter. Please, connect naman, guwapa, please. Yeah, also, support chata. Okay, see. Ayan, Tugang Bicolana, pwede pa dikitan official page namin. Ayan, sige, Tugang. Si Slyda Tulosa, mega love shout out. Thank you, sis. Sa pa-BGBG, mega love shout out. Ayan, BLDG, mega love shout out. Sabi ni sis Loida Talosa. Ayan, si sis Loida Talosa, guys, is nandito yan sa Madrid, ang kanyang channel. Ayan, nagbabiral ang kanyang channel, guys. Ayan. Please connect naman guys sa ating tignan natin. Nasa ka Nightbot ko Tugang. Sige Tugang, sige natin. Ayan. Tugang BLDG. Padikit naman guys sa page ni ng The Voice and the Girls. Hindi pa ako nakakonect dito eh. Ayan, mega love shout out.
That's someone coming in. Okay. Let's see. Ipin lang natin guys, yung mga hindi pa nakatamsak sa ni Tugang Molinas World guys, please naman guys, at please tamsak sa kanyang premiere. Ayan, Sisi, ayan, thank you Sisi Loida Talosa sa patusok, mega love shoutout, ingat sa work at ingat kayo lagi. Ayan, manay ko lang mabuti kasabot. Ayan, nabasa ko na pala to, sorry naman. Ayan. The OFW Secret Files, dalawa pala. Ayan, hello, JNB Dikit. Ayan, Manaylayo, thank you. Loida Dikit na po, pulpak po. Ayan, thank you, Tugang, Just Simply Jane, for dikit-dikit to, nasa Madrid din yan si sis, Loida Talosa. Ayan, ang ating kabsat. At nagbabayari lang kanya mga videos, guys. Ayan. Connect tayo, guys. Ayan, Manay Kulasa, nandiyan si Manay Kulasa. Kanina pa ko ang tagal mo. Kasi nandito ako sa sa stream niya, sa YT. Ayan, please connect naman guys sa official page ng The Boys and the Girls. Ayan. Nag-overheat na yung Alin? Kaya yung isa kong Samsung pasaway yun, pinasok ko sa ref. Doon siya magpalamig. Lo. Oo. Pwede ba yun? Kasi Libag ni Bicol, tamsak ulit Tugang. Hello, may galaw shoutout Tugang. Ayan, salamat Libag. Baka talaga Libag o hindi ba Libag? nakalagay kasi daw overheating. Okay. Kaya pala nag-stop. Ayan, Bisayang Texas from where are you in Texas? Ayan. Wala What ka part kasi of noon the Texas Tugang you're in? the OFW Secret Asking you. Files. Okay. Nung isang gabi, nandun kami sa live stream ni Tugang Just Simply, lahat mga taga-US sa mga nandun. Ayan, Wow. Sharon Morales, thank you guwapa sa pabiji. Ayan, may love shoutout, Nori Mahal ko, Bisayang Texas, full pack ban. Ayan, guys, maglagay lang kayo ng komento base sa video at lagyan nyo sa dulo Bicolana, from Bicolana, please. Baba mo na lang yung ko dyan, bahay. Kasi hindi pa ko makadikit. Sige, pang trabaho ng aking kamay. Automatic yung mo pero tamad si Paluin mo yung si Nightboot. Ayan guys, baba ko yung bahay ni or type kayo guys casa para hindi kayo magbaba ng bahay. Mag-type lang casa. Casa guys. Casa. Or Andy, you can type casa. Casa. Yes, casa. Yeah. In Spanish, bahay, house. Bahay. Bahay. Tagalog, English, house. Wala talaga. Ayan. Wala Casa, talaga, Chris. Ha? In Bahay, Spanish, casa. bahay, house, ang casa. Yeah. Ha? Chris, naintindihan mo ang sinasabi mo. In Oo, Spanish, bahay, house. Casa kasi, ang house, ayan. Doro Las Pache, hello mga-host. Hello, Yeah, mga asking that language is Spanish. House, casa. Casa ni Spanish. Ayan. Doro Las Pachero, okay na yan, understood na yan, Manay. Pag hindi mo naintindihan, bahala siya. Bahala ka sa buhay mo. Si Oo. Simple Jane, nandyan naman. Kabayo. Ayan, kulasa guys. Doro Las Pachero, you can type casa. Salamat sa pa-jacket host. Pwede kayong magbaba guys, pwede kayong magbaba. Pwede kayong magbaba ng bahay. Or pwede kayong mag-type casa. Kasabwat. Manay Loida Tolosa, all done dikit. Ayan. Breaking news, sabi ni Doro Las Pachero. Ayan, Doro Las Pachero, bagong ka lang sa akin bahay. Yung may mga binababa dyan si Naito, pwede mong dikitan. Ayan, buyoyo niya. Bilang ako nag-LS ng Martes, tingnan nyo, nagkanda-bulol-bulol na ako. Ayan, yan ang sinasabi ko, parang ayoko mag-LS ngayon, Thursday. Sabi niya sa akin, akala ko adi ka na. O, di wow. Nandyan ba si Junjun? Nagbibiji ba? Ewan ko, wala naman tayong dyan. Ayan, mga bago ang nandyan.
Ayan. Wala pa si Manay Junjun. Leo, thank you Manay Leo ha. Lagyan mo lang from Bicolana sa dulo Manay. Manay Leo. Ayan. Kasi na yung Olala. Thank you Manay. Real Talk and Real Life. Hello, mega love shout out Tugang. Mega love shout out. Thank you. Thank you sa patamsak. Thank you so much. Pwede kayo guys magbaba or type casa guys, casa. Ang bahay. Ginawa lang ng Spanish casa. Ang bahay ni Kulasa. Mega love shout out. Andyan pala si Manong Junjun. Iba na naman yung channel niya. Dumaan lang para mag-video kahit saglit Tugang. Ayan. Salamat, Manay. Real Talk and Real Life. Paano mang nalaman nandyan si Manong Junjun? Ayan. The OFW Secret Val. Ako na lang Kulasa ang hanapin mo. Ayaw niya nga. Si Manong Junjun nga ang gusto. Ang gusto ko nga si Junjun. Ayaw niya daw. Gusto niya si Junjun. Ayan, salamat guys. Ayan, Nori, mahal ko, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ayaw niya nga kay mga secret na yan. Si Junjun daw ang hanap niya. I don't like a secret. I want a bulgar. So don't make hide, Junjun, ha? Parang katugang ta. Tabpa, malao Yeah, pa. so say, Junjun. Sige, Manay. Sige, kahit saglit, Manay. Sige, Manay, ingat. Ingat. Manay, Real Talk. Ayan, taga Bicol din yan si, Tugang Real Talk, Manay. Elsa. Ayan, Real Talk and Real Life. Ayan, libag ni Bicol, Mamba Det. Mega love shout out sa'yo. Ayan. Taga saan siya sa Bicol? Si Libag ng Badet? Libag. Pero, all done, dikit. Manay Leo. Ayan, Mamita Biole, mega love shout out. Thank you, Mamita Biole. Hello, mega love shout out. Silang mamingwet. Ako tinatamad ng mamingwet. Ako nga, tinatamad ako. Hello, guys. Ayan, Daraga Albay. Talaga. Daragang taga Bicol. Sige. Saan ka sa Daraga? Duman. Sadto. Bicol. Ayan. Saan ka sa Daraga, Manay? May kabisto ako dyan. Sabay ganun. Nagabisto ko siya. Ayan, patamsak sa premiere ko, guys. Mamita Bioli, baba ka ng casa. I know the premiere thing. I know. Ambistado ko sa sa Busay. Ayan, taga Busay, Santo Domingo. Mamita, ayan ang mga uragon. Katakol man uragon. Mamita, hello Mamita. Hello, si Miss BLDG to. Hi, Miss BLDG, hello. Long time no see. Alam mo ba, nandito ako pero sige kong trabaho, kumain lang kasi sila sa labas. Kaya ito nakapasok si ako. Libag ni Bicol. Ayan, si Libag ni Bicol, sino ito? Si Tugang DJR Bicol TV? Ayan, thank you mga Tugang. Libag Bicol, if you want something to remove your libag, I will give you a panghiso. I see. You know the panghiso? Libag Bicol? Pauwi pa lang po. Ayan, sabi ni Tugang BLDG. Yes po. I will give you agapo. To remove your libag. To remove libag. They say yes. Pero look, Camarines Sur. Where there yung Camarines Sur? Mamita, Bicol, Naga, Libmanan. Say yes. Libmanan kami, then si RPTV, Naga. Tagan. Ayan, Marites Solis, all dikit, sabi ni Manay Leo. Huwag mo nang dikitan, Manay Leo, yung mga ha? But they want it. Manay Leo, don't forget, ha? Night boot. Iniipon po namin ang libag namin sa Team Padakulan kami. Wow. No, because if that is too much, I will give you the Manay Leo, akit ka. Di Manay, Kulasa kasi, nangmamlansya yan. Kaya, I will give you the one bato come from the Mayon volcano. Ay, hindi ka mga San Jose sa Ligmanan? Mga San Jose po, mayroon. Mga San Jose. Oo. May San Ramon nga eh. May San Sebastian. Oo. Mga San Jose. Ayan, yan po, Tagaligmanan yan. Bungog yan. Maribukon na yan. Maribukon na yan. Maribukon. I am not Maribok.
Mamita Viole, nagpapa ng kanyang bahay. Kuya IG, hello! Manay ko wala ka premiere. Ay, manay ko lasa, wala pa premiere si Nightbot. Oh. Yeah, Wala daw Wala. premiere too. Swerte ngayon ni Papi. Kasi wala akong pa-dinner ngayon. Kita mo, nakapasok ako pero sige ko ang trabaho. To make money. Papi. Sinong Papi? Di ba, kay Papi yan inano mo yan? Sa'yo ba yan? Kay Papi, sa'yo. No, that is mine. Oh, Manay, bali, pero swerte mo. double, ang ano ni ano. Double dribble. Oo, triple pa nga eh. Live sa... Yeah, Michael up to Kuya IG, may galaw shoutout po. Ayan, igwaman kami kaiyan bato hali sa mayon. Iyo nga pang isod. Ay, di ba tugang CGR? Ayan, si Real Talk in Real Life nagbaba ng kanyang bahay. Guys, pa-connect naman guys ang ating mga tugang dyan. Ang mga oragon dyan. Manay, magpunta ka na daw sabi ni ano. Anong kakantahin ko? Matamsak tabi manay sa premiere ko sa aga. Premiere yan. Lagyan mo tugang ng premiere ha. Para Nako. Patamsak naman kayo sa premiere ni Manay, ano? Manay You know that Manay Kulasa is very muy tamad-tamad? Uy, andito mga oragon. Ayan. Yeah. Oo. You understand tamad-tamad, Andy? Ayan, Mama Bioli. Andy, Mamita. you Marisha. understand what I am talking about? Tamsak na te. Thank you sa patamsak. Ayan, patamsak naman guys sa mga premiere guys. Patamsak. Ayan, tamsakan natin. Real Talk in Real Life guys. Yeah. Namimiss ko talaga si Junjun. Wag lumabas ka nga dyan, Junjun. Idol BLDG, mega love shout out. Junjun, let the love begin. Ayan, patamsak naman kayo sa premiere guys. Patamsak naman. At dikit naman ang ating super chatter. Bisayang Texas, nakapintan sa taas. Yeah, support each other, guys. Ayan, Kuya IG, mega love shout out. Doro Las ito manaliyodan na po sa bahay mo. Ayan, magdikitan kayo guys. Thank you, mga nasa labas siguro. Ayan. Thank you, Doro Las Pachero. Thank you so much. Oh, malamig na yung cellphone ko. Malamig na? Baka Yes. sira na. No, I don't know. I don't understand. Nauna pa tong cellphone kong mag-init kaysa sa akin. Kasi? Ako nga hindi pa ako nag-iinit. Siya nag-iinit na. Kaysa na cellphone ko yan. Tamsak at bell na sa nakapinte. Thank you, guwapa. Ayan, Bisaya. Texas. Ayan. Padikit naman guys, yung mga hindi pa kadikit ni Bisaya Texas guys. Ayan, natamsak na ako, tugang. Real Talk. Ayan, may mga hello mga co-host, sabi ni Marichat. Hello, Marichat. Kumusta na ang beauty mo dyan? Ayan, Cheryl Mail, Apani Susan, listening lang mga tugang. Thank you, tugang. May galap shout out. Thank you sa BG mo dyan. Ayan. Enjoy your dinner naman, guwapa. Ayan, mag-share ka naman dyan, guwapa, ng iyong dinner. Ayan, Mamita Bioli. Baba mo yung may premiere ka, Manay? Para matamsakan natin. Oh, make sure nang ibababa mo lang yung premiere mo, Manay, ha? Salamat po, Mamita. Mamita. Thank you. Yung premiere lang ang ibaba mo, ha? Baka magkamali kang baba. Sige, Doro, tingnan natin yan. Breaking news na yan, Doro. Ano ang breaking news si Doro? Ayan. Sige, kita na kita, Doro, ha? Salamat, tugang. Sana kumain. Ano yan? Ano si Doro talagang matigas? Doro, ikaw ba ay matigas talaga? Muy Doro? Yung ni Doro. Hello, Chichay! Oh my God, Chichay! Anong nangyari sa'yo? Dyan. Mega love shout, patamsak sa premiere ko, guys. Ayan. Chichay, mega love shout out. Thank you for Kuya IG! Kumusta? Kuya IG! Ayan, I miss you! Tulog na ako ulit. Good morning yan. Ano yan? Kula sa wag, ayan. Hehe, ate kula sa wag. Nagkamali tugang, hehe. Jenny Patrimonio, mega love shout out. What to you? Thank you naman, guwapa. Kumusta? Okay. Si Jenny Patrimonio. Ayan. Tugang Cheryl May, Rabanes, Kuya IG, mega love shout out. Thank you.
Ayan guys, pwede kayo magbaba guys ng bahay at pwede kayo magdikitan or may mga patamsak tayo sa akin. Sa Hi inyong mga premiere. everyone. Just coming in. My shout out to you. Thank you, Chichay. Thank you. Ayan, good morning. Chichay, kumusta na dyan, Chichay? Kumusta ang buhay-buhay? Nakalampas na ako doon sa ano. Ayan, wait lang ano ha. Sa sobrang bilis, taples. Monaids Vlog. Hello, may galaw shoutout. Hi, Monaids Vlog. Wala pala, Monaids Vlog. May galaw shoutout. Thank you, gwapo sa pagpunta. Monay. Ano yan? Yung Monay? Ayan, Mamita Violim. Pantatlo akong tamsak. Patamsak naman guys kay Mamita. Please, patamsak naman guys. Patamsak. Magtamsakan tayo guys. May galaw shoutout. Mga tugang at Bicolana at Kulasa na Andy TV channel. Ayan, Marisa, thank you. May galaw shoutout. Cheryl Nonals Susan. Ayan. Susan. Ayan. Cheryl. Thank you. Ayan, Kuya yung Nonal. Good. Hey, love you, Kuya. Ayan, patamsak naman guys kay Mamita. Tagapili siya. Uy, sayin sa pili manay. Manay, may friend ako dyan, mga pitalyo ang apelyido sa sa pili. At saka nakakapunta kami dyan nung nag-aaral ako sa Naga College. Las Pochera ini eh. Ayan, real talk in real life. Ngalas lang ako manay ha. Salamat sa patamsak sa mga tumansa pa. Uwan ng pakikitan ko din kayo. Sino ba to? Ayan. Si Bisayang, Texas. Baba ka muna Dinikitan manay. kita ha, pero hindi na ako nagbakas. Baba ka muna manay ng bago ka maghali dyan. Ayan. Baba kayo, Jenny, baba kayo ng at didikitan, yung hindi pa nakadikit sa akin, dikitan ko ngayon. Doro Las Pasero, ang gwapo naman ni Doro, ang taas ng ilong niya. Aber, nasaan siya? Matingnan ko nga. Uy, Doro, baba mo yung bahay mo. Kasa, type kang kasa. Ito ang gwapong naman niya mo rin ito. Parang si Richard Gomez ang peg. O, di ba? Wow. Oo. Ayan. O baka naman hindi naman to Pilipino kasi ang tangos ng ilong niya. May lahi. Pero hindi, Las Pachero nga eh. Di ba? Ayan. Thank you Doro Las Pachero. Di kita gwapo. I don't. Ayan, Real Talk in Real Life, nagbaba ng kanyang premiere, guys. Please pa-connect naman. Mamita Bioli, nakatamsak na. Patamsak naman ang kanyang premiere, guys. At may nakaping dyan na super chatter natin, guys. Ayan. Nagutom ako, ha? Gutom ako. Pala ba hindi ako Harong. Ako nga, yogurt lang. Oh, salamat. Saan man nakapin mo? Wala man Ang nakita ko dito si Texas. Oo, siya Siya na ba yun? Oo. Si Doro Las Ayun. Pachero, papakatugang saan ka ba, Doro Las Pachero? Sa Pinas ka ba? Ayan. Ayan, real life. Ayan, Dinikitan kita ha, pero wala na akong bakas. Manay Kulasa. Dinikitan kita. Real life. Ayan, Manay, taga Daraga. Si real life. Oo. Tapos si Oy, Mamita Bioli. Hindi ko pa si Mamita na real life. Si Real Sinisipon si Kulasa, dinikitan ta ka na iyo. Pag dahil mo kupigdot ka tan, dadaklagon ta ka kang gapo dyan sa mayon. Masamahin talaga ini. Guys, Real life. Real na, life. Atensya na I kayo. make dikit-dikit to you, ha? But I don't make bakas-bakas. Because my hand is very occupied. Atensya ka na dyan. Down. Kapaya nasa taas. Ako sinakaluwas duman sa duman pag sa may pili, duman sa may sento. May mental doon sa may sa pili. Itong itong lugar na ito. Paano mo yan? Pupuk-pukong kaning gapo da manay. Dadaklag ko sa nakapin. Ayan, Doro Las Pachero, thank you tugang ha. Salamat ha. Adikitan kita. Aber si Doro, dikitan kita Doro ha. Kakalimbangin ko pa. Kasi tugang simple Jane. Bigang merit ko yun. Pasaway ka talaga. Pawalat lang tabi. Maski na lang. Mabalikan ko ikamanay. Ano yan? Damlag. Okay, damlag daw. Will be counted. Lakwachero, Doro. Dinoro na kita ha. Doro pa kita. Doro. Saan ka ba sa Pilipinas? Parang ganda naman ng place mo. Like ko yung mga gano'n na place. Doon lang yun sa may likod bahay namin Ayan, thank you guys. Real talk, real life.
Don't forget. Maraming salamat mga host. Ayan. Marisha, thank you Marisha. Marisha. Ayan. Marisha. Padikit na nga Hinahanap guys, ko mga yung hindi nakakadikit ha. Ng ating mga members. Si Manay Kulasa, dikit. Quezon! Ay, Quezon siya, Manay. Bicol kami. Doro Las Patsero. Uy, kapitbahay lang natin si Doro. Sabi ko na Okay. sabi ko na yung view na yun, doon lang yun sa likod ng bahay namin eh. Hindi kayo naniniwala sa akin. Oh. Di ba Doro? Nakuha ko rin. Tagaragay si Manay Kulasa. Hindi ako taga-Ragay. Ayan, bro, I do understand. TY, ayan. Thank you guys. Connect guys sa mga members ko guys, please. Oh yeah, we understand. I connect, Andy, you can connect to all my members there. Okay? Please. Okay. While she's talking, you may connect and dikit-dikit. Kapit bahay tayo. Hehehe. Sabi ni ano. Kunikan ay ano yan. Dukutan mo. Tataw ka mag-Bicol, Doro Las Cotsero. Dikitan mo yung mga members dyan ni Bicolana. Pabalikan ka niyan. From Bicolana lang lagay mo sa dulo ng message mo. Or Ayan. Hi bro. Ay may kalembang indikit-dikit tuyo. Ayan. Connect guys sa mga members ko, yung mga gustong mag-isda guys, para madagdagan. Ayan. Ako hindi ako nang isda. Magdalawang linggo na kasi na-prostrate ako. Akala ko mag 4,000 ako. Ako nga marami nang dinikitan. Sila hindi dumidikit sa akin. Magsisisi kayo. Ayan si The Boys, The Girls guys. Please connect naman guys sa kanilang Facebook RROFW. Ayan, one letra at iba pa. Sir, Senyor, Bem, po Manay, tambay po while working po. One letra, mega love shout out. Thank you naman dyan. One letra at iba pa. The Voice, The Girls, ito, dinikitan kita, kinalembang ko pa. Don't forget, I'm Kulaza. Bem, ayan. Thank you so much. One letra at iba pa senior. Thank you naman. Guys, please connect naman sa channel ng The Boys, The Girls. Ayan. Naka-connect na ako. The Boys, The Girls. Auntie Codet from UK. Where Ayan. is she? Wala pa si Auntie Codet pero Could you please put your house here so that I can make sunog-sunog? Manay Kulasa, Auntie Codet? Nakakonek ka na? No. Ayan, That's why I tell you to put it down. And I will make sulit-sulit. I will get you back tomorrow so that Grandpa will count it. Grandpa talaga, lolo. I will bring posporo to make sabrit your house. So be careful. Don't forget to dikit-dikit to me because if not, I will bring a posporo to make sabrit. Ay, nako Manay Elsa. I don't want to be alone. I don't like to sleep alone. Where are you, Andy? Andy Pungal. Okay, I'm back. Don't hide. Don't hide. Tawa lang ng tawa si Tugang Simple. Yeah. Sige lang. Okay, I'm may back. ako'y nagsha-shoutout dyan. Andy, your mom or your dad is a Filipino? Oh, my mom is. Okay. I lost 30 today, Idol, at Bicolana. Oh my God. Last week, I lost 100 subscriber. Eyebrows anon. Wala, nag-iinit na naman ang akin. That's why I have a subscriber now, you know. Auntie Colette, all done dikit. The Voice done, sabi ni Mamita Bioli. Thank you, Tugang, Mamita Bioli. Saan ka pa, Mamita Bioli? Kasi, gising ka pa. Huy, Mamita. Ibaba mo nga yung iyo nang madikitan kita. Ibaba mo daw ang panty mo Manay. Maraut. Malapit na ako matapos sa work. Ayan, sige Tugang. At Mamita. magkantahan tayo. The Voice done. Marisha, thank you Marisha.
Ayan. Wala na That'll be ma-shot, all hindi na done tayo because I'm nakakapag-shot. back. Busy na si Inday. Lo siento ha. Hey, si Renato, ikaw, sino pa ba yun? dito sa Si Oma. Helena, hindi na tayo makapag-shot. Super busy si Inday. Sige, Manay. Sa Oman daw siya, Manay. Si Mamita. Sino? Si Mamita. Mamita, Oo. asa na yung bahay mo? Susunugin ko yun. Akin na, ibaba mo. Pasaway talaga ni Mamita Bioli. 11 p.m. na dito. Mag-10 na dito. 1 hour lang mamits ang ating pagitan. Magte-10. Yeah, sorry, Ana. Pasensya na, Mamita Bioli, ha. Si Manay Kulasa, pasaway to eh. Hali kaya ni Mama, duman sa may kadlan. Sa may kadlan, nakaluwas lang. Ayan. Nakaluwas sa kadlan. Nakaabot dumay sa may San Jose. Taga-Pili pala siya. Marami ang taga-Pili. Saing ka sa Pili, Mamits. Nakipiesta kami dyan sa Tahukang Kaumahan, Manay. Mga Ako sa San Jose. San Jose, San Juan. Yan, dyan ako napunta. Ayan, Manay Kulas, wala naman sampayan ng kalasun dyan sa bahay mo. Meron, paplantsahin ko na lang. May hawak akong pamalansya habang nagdadakdak dito. Ayan, sige. Okay lang. Sige, baba ko na, premier. La Purisima daw, Manay. La Purisima. Ay, kuya na yan. Dumana yan sa medyo taragas na ang sa indang mga panga pag nagtataram. Kaway talaga to. Mamits? Di ba? Mapisti ka di ay, masimot. Di ba? Ang gusto ko sabihin. Mapisti, masimot. Ringkunada naman ay. Ay, iyon na yan. Ringkunada na yan. Sinasabi niya ngayon. Okay. Mapisti, masimot. Si Manay Kulasa nung aram-aram. Layas no yung layas. Ay, masikat yung liig ko, Manay. Pagod ako. Sa Kusay Oil. Sa may Kusay. May kusay. Kusay na. Nagpapakyaw ng parol. Oo. Sa Kusay. Alam na this. Ayan, Doro Las Pachero. Ara mo kaya, Mamita, kang panahon na hubin-hubin pa ako, para dula ako. Kaya nakakaabot ako dyan. Kaya abot-abot ko yan. Manay, nakikipiyas ka sa kami dyan. Ayan, Doro Las Pachero nagbaba ng kanyang bahay, guys. Please connect naman, guys. Yung mga gustong Doro. Why your name is Doro? Could you please explain why your channel is Doro? Shortcut ng Inodoro, Manay. Ha? Shortcut ng Inodoro, Doro. No, because here is Doro is muy Doro. Ang Doro spelling niya iba man sa Doro dito. Ang spelling niya yung sa Unidoro, Inidoro. Yes. Is not amoy Doro. Bale. Baka Chudoro yan. Alsati family kainggit, mega love shout out. Thank you. Wala man, Manay Leo, di mo papalandi kita mga members. Mayroon ako sa description, Manay Leo, kung hindi mo madikitan. Ngayon lahat, isa-isahin mo yung mga members ko nandyan sa description box ko. Pwede mong dikitan, lagay ka lang ng naayon sa komento na naayon sa video, then from Bicolana. Ayan, Alsati family kainggit, mega love shoutout and thank you. Thank you naman sa iyong pagpunta. At my jacket. Kanina libag, tapos ngayon naman kainggit. Ano ba yan? Mamaya na naman. Libog. Sige. You know how to make libog, Andy? You know that my cell phone is getting hot than me? Ito tayo.
Thank you so much, guys. Some 15 million in the house. Ayan. May 15 ka na. Ayan, Alsati family kainggit. Ayan, ka BG. Pwede kang mag-type ka dyan, guwapa. Type kasa. Type Kaingit kasa. mo talaga. Kasi BG ka. And patamsak naman sa premiere ng ating tugang na si Bisayang Texas sa kanyang premiere. Ang ating super chatter from US. Ayan. Pondan. Ponendron na may article din yan. Si Ponendron nasa Hong Kong. Ayan. Marami tayo dyan katugangan. Ayan. Doro Las Pacher Breaking News. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Patamsak sa premiere guys ni Tugang Bisayang Texas. At Ayan, si Mamit ha, Violi. Ito na, papasukin ka na ng galing sa Kadlan. Ayan, kinalimbang na kita, darling. Okay na? Umpisa manay. Tapos, oo nga. The boss, the boss. Yan na, dikitan ko na siya. The Molinas Word, guys. Patamsak naman, palagay naman ng from Bicolana. Super chatter natin. Pakantahin mo nga yung guest speaker mo dyan. Hindi yan, lang yan, ganyan talaga yan. Appearance lang yan, manay. Talaga? Oo, may mga bago nagdidikit. Kaya, sayang naman. Yeah, make a love shout to you guys. Ayan, Tugang Ricorwelo, may love shout out. Dahil lang at makitamsak. From Australia, with love. Ricorwelo from Australia, may love shout out. Thank you, Tugang. Yeah. Thank you naman, Tugang, sa iyong pagpunta. Ayan, salamat naman sa pagdaan at pagtamsak sa aking live. Thank you naman. Si Kuya IG, ano na, balita doon? Buhay pa ba yun? Mga lalabs sa mga dumikit sa bahay ko, iwan lang ng bakas, mga lalabs, balikan ko kayo. Ayan. James, guys, ayan. Thank you for coming. Ayan, Cheryl May, Rabane, Susan. Ano yan, Tugang? Ano yan? Tugang? It's up to you guys. You want music? Tugang Cheryl. Make a love shout out everyone. Make a love shout out. Ano si Tugang? Parang nag-vlog naman si It's Tugang. up to you guys. Want music? Or it's up to you guys. Nagbaba siya ng bahay niya. Yung, ayan, halos dikit na ako sa lahat, TY, ayan. Manay Leo, thank you, Manay Leo, ha. Ayan, nagbaba Manay Leo. Si Tugang Cheryl, ito nagbaba ng ano. Sa pag-akyat mo ha, mag-prepared ka na dyan ng aawitin mo. Hindi pwedeng pag-akyat mo, wala kang kakantahin. Ayan si Alsati, guys, si Alsati. Family, sa Inggit, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, 2,300, ano pala siya. Ayan. Magano lang ako, magbigay ako ng view sa katamsak dito sa, binaba mo, ha? Ayan, Alsati family. Ayan, mega love shout out, thank you naman sa yung pagpapas niyong bahay. Ano to, nagpatuloy, hindi pa huli, matanda o binata. Sino? Who? Binaba ni Alsati family. Oh my God. Nag-tiktok ka? Family. Kitna ako sa'yo. Dahil kay Tuli, isang bata. Ano? Dahil kay isang bata, gustong magpatuloy. Pabinyag. Yung bata. Oh my goodness. O di wow. Yan. Dahil sa pag-ibig. Hindi daw siya nakapatuloy yung bata. Ayan. Bigyan lang kita ng ng like and views. Patamsak naman guys sa premiere ni Tugang The Molinas World. The Molinas Kapagod kaya ngayon, lalo na mainit naman ay. Diba? Siyempre. Pagod ako, parang nanghina.
Nangihina yung ano, yung katawan mo. Nanghihina ako. Ayoko yung summer na summer. Gusto ko yung ano lang, lamig ka rin kahit. Okay, kakanta muna. Ang planchadora habang nagkukuskus nitong plancha dito sa mga punda, magkakaraoke muna si Kulasa. Kulasa. Hindi talaga guys pakali. Ang ano. Sige, ang plancha, ano mo muna, off mo muna. Sige lang, nagpa-plancha, tonight. There'll be no darkness tonight. Balik kami. Hold tight. Party kami bukas. Let your love light shining bright. Para sa mga hali sa kadlan, listen to my heart and lay your body next to mine. Your soul with all my dreams. You're my woman, I'm your man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. Manong Junjun, where are you? Kuya Iji. I'm your friend. These are the things we can't disguise. Be my lady of the night. Sige na, Chris. Daldal ka lang dyan, Chris. Ako man ngayang background mo. Wala man nagta-type, nag-ano lang. Nagta-clap lang si Alpha. Hinda. Siripong ko daw. Baka niya raw pasundar. Bukri-buko na dito. Magtampo si Kuya Aja. But in my tenderness, Kuya Aji, pasok sa banga. And take all my sweet cares. You got all of me, I can't go wrong if you agree. You're my woman, I'm man. This is just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're my woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your friend. This is our things. Nagkakabirilot, pati kumasakit talaga mag-ano ng English. Matatapos man lang ang ano mo, tapos sama ng planchahon ko. Mamlan siya yan, nasa trabaho yan. Tapos yung amo. Swerte, kasi si amo kumain sa labas. Kaya ito, nakapasok ako. Pero kung hindi, nako, Lamisa yan. Hanggang wala. Hmm. You can't disguise, be my lady of the night. Yun na lang bagayan, be my lady of the night. Hanap kitang iba. May pang nagta-type, Chris. Ako nagta-type. Sige, mag-type ka dyan. Kasi nagpapaba. Masabi yan si Kuya IG. Bakit ang ano daw? Ang haba ng intro. Ako, kay host Kulasa, sabi ni Doro. Hello, Doro. Gusto mo akyat? Doro? Akyat ka. Para makilala ka namin. Doro Prague. Mindoro Prague. Sabing kapaguran yan eh.
Ayan, mahiyain na ako, host. Ay, pag nasa Yan white, ako, pag nandito ka, mawawa, magiging walang hiya ka. alam mo ba, ito si Manay Kulasa, si Kulasa Vidal, mahiyain yan. Ayaw niyang magano. O ngayon, Walang hiya na. walang hiya na, tapos nangagaw na ng mic. Nangagaw ng mikropono. Wala naman nagtatype. Di bahala man sila. Mayroon, sila nagtatype si Doro, si Alsati, mahihain yan pero madaldal. Ginawa po akong Kuya Eddie! Halo Kuya Eddie! Boss Gloy! Hello Bel DG! RPTV! Hello! Marites Solid! Hello! Migalap shout out sa inyo! Buruloy-bulong na ako! Burulol-bulol na, kaya talaga ang galing sa Kadlan. Ay, si Monica pa pala. Makakalimutan si Monica. Pati si Helena. Hello, Helena. Ganyan lang talaga. Paano na yan? Ano may gadan? Look into my eyes and tell me what you see. If this meant to show and say it's mystery. Since the day I met you, baby, I can feel deep inside my heart, I know it's real. You have turned my dreams into reality. Baby, not my hunter, your sweet melody. It's the same old feeling, baby, it's so real. Deep inside, I know it's real. Say you'll never, never ever go away. Say you'll never, never ever ever go away. Say you'll never, never ever go away. Say you'll never, never ever go away. Laugan ako dibdi ni Amo, masabi yan, napapagring na si Ilsa. Magkakuha silang 3-in-1. Yesterday my life was just a history. Now I feel like mastering my destiny. It's the same old feeling, baby, it's so real. Deep inside my heart, I know it's real. Si Alsati family sa kasi kilala po. Never ever go away. Say you'll never, never ever ever go away. Say you'll never. Alam mo, nagpaplansya ako. Sige, kung barabay, habang nag-iis. Alam sa tao, tugang. Musta? Tugang. Hello! Hello, Tugang! DLDG na sa Facebook. And Eileen, hello, BLDG! Sorry, ngayon lang ako magla-live na rin ako. Mapakita ako. Habang nakikita nyo kung nagkukuskus ng plancha, nagbabayli ako. Bale, sandali ko. Sabi ni Eileen Asis, piso po yung kasa. Nawala na yung backup singer, Doro. At that's why they have a backup ayan, singer Tugang too. po, ayan, kagigising lang. Naglang sa Tugang. Nako, nadali kita ngo. Na-checkpoint mo ako, Eileen, ha? Nagtatrabaho ako.
Kumain si senyora sa labas. Hmm. Okay lang yan, namamlansya kami. Ayan. Ayan, Kaya, kagigising ayan. lang. Hindi kasi kanina pa nakaano. Sige, Raya, may galaw shout out. Ibahunta naman. Nagpapa, ano pa ni patalastas pa. 6 p.m. pa dito. Ah, okay. Oh, it's 6 p.m. over there Ayan now. na, nakita nyo na ang inyong Inday. Ayan ang plansaon, oh. May galaw shout out Kuya RG. Thank you sa patamsak dyan kay RP. Hello, Kuya Jaji. Ayan, top Kita mong nabubuang. Ayaw ka na. Nabuang na. Galing sa kanila. Nabuang na, Jud. Ayan. Nabuang na. Nabuang Pugira yan. Itagwapa ni Nanay. Sabi ni Pugira yan. Deep in my heart, there's a fire burning hard. Deep in my heart, there's desire for a star. I'm dying in emotion. It's my world and fantasy. I'm living in my dream. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. Ayan ang You're Inday my ng heart, Macedo. Namamlansya you're na my soul. kaway. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, Wow, ganda ng boses. you're my soul. May galaw shout out. I'm feeling that your love will grow. You're my heart, you're my soul. Isa may sabi. Si Doro. Hoy, Doro. Your neighbor, hello. Marisha. Ito ang Inday ng Madrid. May galaw shout out host. Ayan, Tuwara. Nilawa. Nabuang na si Inday. Nako, Bagong oy. labas to sa Yeah, Kadlan. thank you. That's out to you. Thank you. Andy TV channel shout out. Ryan. Close the door and believe my burning heart. Talaga. Why Feeling alright, come and open up your heart. Ayan ang I chika keep mo. the candle burning. Let your body melt in mine. I'm living in my dream. In my heart, in my soul. I keep it shining everywhere I go. Euro ito, Euro. You're my heart. You're my soul. I'll be holding Thank you you. That's out to forever you. Thank to you. stay with you together. You're my heart. You're my soul. Yeah, I'm feeling that your love will grow. Pas maangabot nito. Pugira yan, sabi niya. Yep, I'm Andy Chutana. You're correct. Yan. Bahala kayo dyan mag-alang-alang mga host. Kahit kang kasa, gwapa. Kasa. Para mababa ni Night Butang yung bahay. Ayan. Yan si Kular sa Pugira, may galaw shoutout. Si Manay Kular sa walang kapaguran. Kanina pa nagre-reklamo na yan eh. Pagod na siya eh. Alam nyo kanina, ay Len, nanonood ka. Simula kaninang umaga. You're from UK. Natapos ako hanggang alas 5. Ito. Lumabas, bumili lang ng tinapay. Nagbibidyi, nagbawayti, nagpaplansya. Yan. Mabayli kita, Lin. Mabayli kita. Sayaw tayo, ha? Hindi ka nagbibidji. Kasi ang nagbibidji, ano ka Ay, lang sige naman. na, ho. Kanta. Super Cantaters. sana all. Pag sana all. Mylene 18, may galaw shoutout sa'yo. Ayan. Sige, kanta. Ayan. Touch daw. Ang plensya mo.
Len, pahit. Mahulog ng pantalon ko. Kaupay mo sumayaw, kaupay mong lawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagat, pitiksan mga sikit, labyog sanin mga Yes, Carl. kamo, Melissa. labi na kung tsatsaan tukar, itaymingan kagat. Kaupay mo sumayaw, kaupay sinilawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagat, pitiksan mga sikit, labyusan in mga kamo, labi na kung tsatsaan tukar, di timingan kagat. Mayaon palingi-lingi, mayaon pauroy-uroy, nganyaon paliag-liad, may patuwad-tuwad. Hala, pikahi, birahi, tsatsyahi. Uy, dahil mo pag-focus. Dahil mo pag-focus, maraot. 25. Mahiling kita ni Ma'am na ulaso. Hala, pikahi, birahi, tsatsyahi, ikipot ang bobot ng tudahi, kay basing ganahan, ang padis mo perme, sumayaw sen puerte. Pakifocus yan na ay, pakifocus Hey, focus, Carl. Maraot. No. Yan na, nabuang na sa Espanya si Kulasa. Kaupay mo sumayaw. Ay, kito! Matang si telepono. Maraot. Magay English to lug kitang day sa oras usmak. ka. May nanonood na taga-Bicol dito sa FB ko. Kaupay sa lawas, masarap yun. Labi ko natalibo. Hindi nila alam yun, yung iba. May pakido-kido kapag pitik sa mga sikit. Labyog sanin mga kamo. Labi na kung tsatsaan tukar. Itaymingan kagat. Mayaon palingi-lingi. Mayaon pa uroy-uroy. Mayaon paliad-liad, may patuwad-tuwad. Hala, birahi pikahi tsatsyahi, kay bangin sa lawas, garagod kinini. Sa liyan yung siki, bisan pa mabibas in bulong sinsini. Hala, pikahi birahi, ikimbot-imbot ng tuda-tudahi. ¿Por qué? Patuwad-tuwad. Sige na, birahi. Ano ba yan? Bisaya, yung pero may Bicol ba ba? May patuwad-tuwad na Bicol yung salit sa libot, ibagod, imsiki, bisan pa maimbi, imbolong sinsini, hala, pikahi, birahi, tsatsyahi, ikimot ang bubot, ng tuda-tudahi, kay basi ganahan, ang tabis mo perme, sumayaw sen puerte. Sumayaw sen puerte. Sumayaw sen puerte. Oh. Ano pa? Mahanap pa kita. Pagbibigyan ko kayo, wala pa ba dyan nag-ano? Wala pang nag... Wala, sige lang tawa nila. Sige. Pagbibigyan ko yun. Minsan lang ako sumpungin, ha? Wala akong ay, hindi niya naintindihan manay. Ito ang BLDG. BLDG. Minsan lang ako sinusumpong. Pag wala ako sa mood, hindi niyo ko makikita dyan. Bahala kayo. Bahala man yan, YT ko. Kung dadagdag yan ang oras o hindi. Bahala na si Bicolana niyan.
Kontrolado niya yan. Oh, Aileen. Aileen, tiyan sana. Oh, yan. Yan pala. Bastos ka talaga. Maya siya nga. Yan, oh. Sige, ang hirit ni Tugang PLDT. Sige, Manay, go, go, go. Ayan. Guys, Nasamod ako. Gutom lang to. Gutom. Oh, nalipasan kaya yan, guys, kanina ng lunch. Ito ang chupon ko. Ito ang chupon. Yan, ang chupon ko. Nalipasan niya nung tumawag sa akin. Di pa daw siya 3:55 na ako. Nagla-lunch. Tuwadi daw, tuwadi. Yeah, Sige, just buray. enjoy. Ay, nako. Ayan, sige, tuwadi, buray kaan. Buray ka yan. Touch by touch. Oh, ayan. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover. Oh, Pilipinas, ha? Para malaman nyo, ha? Alas 10:14 namamalansya si Kulasa. Ay, When I feel the time is right and you feel my side and the love you came to kalimutan mo yung me gamot mo, Manay. makes my heart beat. Yung gamot mo. When my fancies fly away, but my feeling make me stay. I see the fire in your eyes. It makes my heart beat. Do it, still do it, night and day. You're my old-time lover. Do it, still do it, and away. Like there is no other. Anong gamot mo? Touch my touch. You're my old-time lover. Skin to skin. Yan, Manay. Ha? Ano yung mga pinaplansya mo maliliit? Ah, Itong mga kito. Anong araw kayo ni? talaga. Nakalag ka na sa FQ. Bala man sila mag-intindi ka yan. Basta ayan. Siyempre, kada akong When kagabi. my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Tawagin mo si si Manong. And the game that you play, night and day. Manong Junjun! When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in your heart, night and day. Do it, still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, still do it, and away. Like there is no other. Touch by touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover. Kuya Ay, akyat! Manong Junjun, hinahanap ka ni Kulasa. Miss na kita Manong Junjun. Ilang araw na tayong hindi nagkikita, ha? Manong Junjun. Manong Junjun. Do it, still do it, night and day. You're my old-time lover. Do it, still do it, Si ano and pala away. Wait lang, Like there is no other. Panty na lang dyan ibigay mo, tag-init naman. Ayan, tugang. Wait lang. Ayan, shout out You're natin. my all-time lover. Ayan, Skin sorry. Wala kasi ako to sa skin. Come under my cover. Mabuti na rin itong ma-broadcast na to, trabahong ito. Ay, si Manay Leo. Hello, Manay.
Manay Leo. Oh, siguraduhin mo man ay marunong kang kumanta dyan. Walang biko na hindi maurag. Kahit pasyon, pahiton mo. Manay, thank you Manay sa pag-akyat. Kumusta ka? Ano, wala kang trabaho? Wala. Tapos na. Hindi, wow. O ako sige pang plansya. May galang shout out tugang Tapos. Vlog. Di wow. Ano pa ba? Ni Eko, Manay, wait lang. Bahala mo siya. Baka mayroon mayroon I dyan. know, she did amazing. Wala naman ko ditong ibang kahawak. Ito lang. Hindi, si Manay, Manay Leo. Baka si Manay Leo na naman. Tingnan niyo guys. Wala lang yan. Talaga si Manay. Nalipasan tong gutom, Manay Ito Leo. naman ni Kula sabi dahil sabi ni Tugang Jinilin. Oo, Porque sabes que te quiero, te apruebas, porque sabes que te adoro, me tratas mal, que si estás en tu derecho, pero dejas clasificados, queriendo, pongo en tu lugar. Últimamente estás pasando, no tienes tiempo, no has querido, no estás pasando, estás en luego y ten en cuenta lo que te digo con todos los detalles. Estás casando, se lo preparen, mi despedido, yo le he hecho todo olvido, así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo, tus lindos verdes, todo, el luego del cuerpo, todo, tanto se reza, todo. Manay Leo, di ba sabi mo hindi ka marunong kumanta? Di bailarikad na ka na lang? Manay, ikaw ang bailarina. Magsayaw na sana. Hola! Who's your darling? Hello. Kumusta daw? How are you? Hi. Kumusta? Hi! Mahal kita! Mahal kita, she says. Mahal kita, she says. Mahal kita! Porque te adoro, me tratas mal. Que si estás en tu derecho, pero te has evitado. Ano to, nagpuro-pundo? Naghahang. Hambugo na kayo ninyo. Manay, Ano? marunong ka bang magsayaw? Marunong. Oh, Andy, you know how to dance also? Yeah, Oh, could you please dance while I am singing? Okay? Because we are the host here. We need to entertain our guests downstairs. Babae, pag-abot. Hello. Ayan. Nagadansi ka. Yan, manap na lang kitang babaeng taga-bukid. O, sige. Anong gusto mo? Mag Tama. kanta. Nagpalapat ako, babaeng taga-bukid. Magaling. Salamat po, Scott. Ano na ka mo dyan? Kanta na ka mo. Ano daw sayaw diha, ma'am ho?
Nagsasayaw na tayo sa taas. Sige, sayaw. Vamos. Yan. Yan ang may contribute niya. Vamos, Chatsa. bailar. May chatsa siya. Bahil, Vamos, Satsa. Si. Iba-ibang langwahe. Pagod. Pagod na na nangyayos, di ba? Hello, hello. Ayan. Hapon na dyan Hello, sa good inyo. morning. Hello, hello. Hi. Yes, from Canada. Ayan, hapon pa kanila. We're from Canada. Okay. sinang hapon. Ano ba to? Sa Canada. Kapaman, nagkarawat Alat. Hili. Gitu. Dinudot mo ako. Kamtak na po, pauwi ko from work. Ay, natugang, kaptap. Thank you so much. From where? Kanako sadit ka pa man, nagkarawat kita, lingkudot-kudutan, ikudot mo ako, ikudot takaman, ang simbag mo sa ko, luhay-luhayaman. Hain ka na baya, kakawat kong madaya, ang pudot na matarum sa kuyang girundom. Hain ka na baya, kakawat kong ginahan, ang pudot-pudutan, hinahanap ko ngunyan. Kan ako sadit ka pa man, nagkarawat kita, ning kudot-kudutan, ikudot mo ako, ikudot takaman, ang simbag mo sa ko, hain ka na baya, kakawat kong madaya, ang pudot na matarum sa kuyang girumdom. Brief ni amo, brief. Kersunsilyo ni amo. Pinapan. Ang kudot-kudutan, hinahanap ko yan. Ano pa? Ay, patawain talaga itong katabang na po. Ay, nako. Nakakuha ko ng katabang na The underwear. The underwear. Sarong banggi. Sige. Kaigdaan. Nakadagog ako. Ninghuni ning sarong gamgam. Sa lupa ko. Katurugan. Bakuundi si Moses ngayon. Iba pala niya. Gusto ko bang unsita ko ako bang kukalalo. Shout out, Mark Lawrence. Shout out. Andito na si Idol Mark. Thank you. Salamat, Mark. Sige. Kamu naman kanta. Ayan. Mapahingalo naman ako. CR2325. Ay, ngalo na. Ayan. Ayan, nandiyan na si Manong Junjun. Ala, ayaw ko na. Nandiyan na siya. Itong Asan? katiman ako lang
Sisa kong paglipas na rin. Thank you, Idol Mike. Thank you so much. All the team. Nagpiling ko maliwanag. Aron. Oh. Ano na? Isa-isayin ang Ano na, masunod. kanta na ka mo. Oy, saka- Mark. Thank you, Mark. Baka may gustong umakyat yan, paakyatin mo na at ako naman ang Paakyatin bababa. mo. Ayan, baka may gustong umakyat, guys. At si Manay Elsa magpapahinga ng kanyang kabalo Ang baliw. na nakakalabas pa lang. Nalipasan kasi, guys, pasensya Nalipas, hindi pa ako kumakain, hindi pa ako nagdi-dinner manong Junjun. Sige, sige. Tapos ako magsimba, magplansya. Ayan, lapag-lapag ka, lapag ka, Lawrence. Ay, Mark. Sige, sige, patamsak na dyan, patamsak. Dear, love is a burning fire we stay. Listen the flames grow higher, babe. Don't let him steal your heart. It's easy, easy. Girl, this game can last forever. Why? We cannot live together. Try. Don't let him take your love from me. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set her free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie. Oh, doing what is Ayan, doing. nagtamsak na So ako leave it sa yung Louie. premiere. Cause I'm a lover. Tayo sa premiere ni, Idol Mike. Ayan, 24 hours. At bukas, alas 8:30 ng gabi dito. Ayan. Ang kanyang premiere. Guys, please, patamsak naman. Binababa. Hey, Ayan, thank you. who's the boy once done most day? Love is more than can handle, girl. I'll come and stay by me forever, ever. Why does he goes on pretending that his love is never ending? Faith? Don't let her steal our love from me. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set her free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, tell me what is going. So leave it Louie, cause I'm a lover. Malinsangan. Malamig dito. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, Ulan. let it Louie. Ulan. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, doing what is doing. So leave it Louie, cause I'm a lover. Idol Mike, kantahan mo nga si Manay. Gusto mo Sige akyat? nga, kanta nga kayo. Idol Mike. Makakain na ako, nalipasan na ako eh. Por favor. Por favor. Ayan. Ay, kikomer Manay. Ayan. Nalipasan na ako eh. Ayan, breaking news. Tulas Pero, ayan, kanta tayo ng isa Manay. Wait lang. Ito maganda.
Pagkatapos kayo ni Chris. Tapusin ko lang, tapos mamamanggi na ako. Pamanggi Kakain na. na ako. Oo, nalipasan na Pamanggi. alas 10:30 na. Sige. Choo-choo train, a trucking on the track, gotta travel on and never back road. Yung mga nag-uumpisa Got a na one-way ticket to nag-away the siya, guys. blue. Ayoko na magturo, guys. Bye-bye, Tingnan nyo, love, guys, my si baby's Mael. leaving me. Now lonely teardrops are all that Iwan I ko mag-YC, see. hindi na ako binasasalita, pinakakanta. Get a one-way ticket to the blues. Pag nagsawa ako, bahala na kayo. So walang sa time, gonna stay at Heartbreak Hotel. Opposite society, Teodoro, I never gusto mo turuan kita? I cry my tears away. Hi, Binoy. Anak ko, anay. Gutom lang to, lipas lang to. Kaya kayo all done. Done. Choo-choo train, the trucking down the track. Gotta travel alone, Kaon and na. never got Nalipasan ka na gutom. got a one-way ticket to the blue. Yeah. Tamsak naman, guys. Sabi na, galing ko naman sa singing contest. Dapat man ay pula sa sabi ng Idol Man. Hello, Idleman. So lonesome time, gotta stay at Heartbreak Hotel. Full of Saturday, I never had. I cried my tears away. Yeah. Martis, Gutom na to! Magdamaga na to! Ano mo na? kayo, guys. Tuba. Ito ba? Kainin to ba? Train, tracking down the track, gotta travel on and never back to. Yeah. Sabi ni Idol. Hi, Premier. Oh, sige na, kayo naman. Baka magbulaklak pa ko dito. Sige, ikaw na magbalaklak ka na dyan. Yan na, kanta na. Mamaya na yan. Magbulaklak na naman ko dito. May Carmelita pa pati dito naka-reserve. Sige. Mag-Carmelita ka na lang. Sige, Manay. Sige lang. Di ka pa gutom. Inom-inom ako ng ano. May luya dyan. O, mayroon, Manay. Ano May rin? chupon ako, Manay. May chupon. Sige na. Ay, nako talaga. Maano mo na ako. Ma-off cam ako. Ma-mute ako. Makalimbang akong kaldero. Bale, ka muna. Ano tama? Sige Ano? na. Makalimbang kami. Siyempre. Masanlag akong maluto na may tuna. That's my Pamanggihan. name. Andy Two Channel. Yes. Andy, could you please sing a song? I don't go to USA. Di ba? May kantang ganon. Yurulohiyo. Patusok naman sa premiere ko. Ayan. Ay, may mga premiere. Sige, tugang. Ayan, Magtusukan patusok naman, kayo. guys. Pagtusukan kayo, guys. Idol Mike, may premiere din. Premiere ko ata. I won't wait to get to the blue. Applying 10 years or residence in Paris. 10 years sa kanila man ay, ano, sa atin 3 lang. Ha? Sa Paris, Hindi. 10 years doon. Okay na rin yan, di ba? Kamuntik na rin akong maging pares. Hello, Minda! Mega love shout out. Kaya na-join po. Sige, magandang gabi. Mega love shout out. Thank you. O di ba nung nagpunta si Ruby? Hola. Join if you want. Come up if you want. Huwag mo naman kasing kainin yung English mo. Mamigay ka naman ng English. Huwag mo naman pakinumlabas yan dyan sa ilong. Harap talaga sa Ano? Huwag mo naman kainin lahat. Oo, alam ko naman yun.
Pero kasi nilalamon eh. Huwag naman kainin lahat. Kaya may abo ka na magtaram. Si Manay, pag nagtirada yan si Manay Leo, lintian sa nawara kita dyan sa mga tagas kang English ta. Dawa yan sa'yo, uduwa to yun. Pag nag-English yan, talagang labas sa ilong. Baka ng bahay o kaya kahit kang kasa, Minda. Daina. At ito kang Marites. Ayan, Minda. Taga saan ka, Minda? Sa Mindanao. Mindanao din. Taga Mindanao. Minda, Luz. Oh, parang Mindanao sa Luzon, no? Mindanao, sabi ko na Luzbi, Minda. Ba't na lang nilalagyan mo na? Luzon, Visayas, Mindanao. Ano ba to? May nakita. Aber. Hindi ko alam. Ano ko? Naantok na ako. Wow. 11:30 lang ako, Manay. Kasi gusto ko matulog. Buntok rin ako. Si Manay Leo, hindi kasi umaawit. Kumakanta. Manay, Wala po sa Leo. ulo na kanta. Ay, naku. Pwede ka nga Manay. Hindi ko lang akong sa ulado. Jungle. Ay, hello! May kalaw shoutout. Ayan, si The Voice. Rick Istorio. Ganda yung mga The Boys dito. Papasukin po. Magagandang boses Ayan, nila. true po. I'm from Quezon Province po. Okay. Mindalo. Sige na ha. Kayo na muna ha. Thank Kayo you. na muna. Kayo na muna. Wala, Magsasangag explain mo na. ako. Sign out ako ang The Voice na lang. Mag-o-off cam lang ko. Tugang Kayo The Voice. muna. Studio Manay Leo. Ano yan? Taga Bicol din yan. Isa din singer yan. Magaling kumanta. Ayan, Mindalos. Pwede kang mag-type kasa para mababa ni Nightbutan yung bahay. Ayan, may galab siya Tugang. Wala si Tugang Mike. Naman, Idol. Idol Mike. Thank you so much. Ayan, wow, Rick, may galaw shout out. May galaw shout out host Tugang Bicolana Espanyola. Thank you, Tugang. The Voice Rick Studio. Ayan. Yeah, galing thank you for the new member. Ayan, thank you so much, Idol Mike. Thank you sa sa pa-member naman dyan, Tugang. Ayan, thank you so much. Ayan, baba natin ang iyong bahay. The Voice Rick Studio, Kuya IG, mega love, shout out. Ayan. Thank you, Tugang, ha. Thank you Yes, sa out to you. Ayan. Pwede kayo guys magdikitan, baba kayo ng bahay, and ang ating bagong member, si Idol Mike. Ayan, lagay. Ayan, Manay. Saan ka nga, Rick? Sa Tugang Rick? Sa Bicol. Si Manay Leo nasa UK from Masbate, no, Manay? No, Catanduanes. Catanduanes. Ay, ay, mayroon yung mga taga dito sa Madrid na taga Catanduanes. Shout out dyan sa kung nanonood ka, sino ba yun? Taga-Catanduanes. Malapit lang ang trabaho niya sa lagi kami nagkakasumpong. Helda. Si Helda. Si Helda. Ano apelyido niya? Malaking bahay niya. Mansyon ang bahay niya sa Catanduanes, Manay. Hindi. Binagyo. Hindi. Si Helda. Nandito sa Madrid. Helda Ternida. Catanduanes. Ayun. Oo. Catanduanes. Ayan, si mama ni RPTV, taga Catanduanes. Oh, right. Palomer, ang apelyido Manay, Palomer. Oo. Ayan, Tugang Idol, Mike, thank you so much. Ayan, baba natin ang iyong bahay. Sa Legazpi po ako. Legazpi, si Tugang Idol, Idol Rick. Ang galing-galing niyang kumanta. Legazpi pala siya. Maraming taga dito, kanina maraming taga Albay. Kaya lang nung nag-umpisa ako, mahigit na rin kasing 2 oras ako kanina. Mga Bicolano din. Ayan, wait lang Tugang Idol, Mike, haipin natin yung mo. Pahit at ilalagay kita sa iyong nightboot, sa aking nightboot pala, sorry naman. Ayan. Thank you naman dyan sa pagpa-member. Kuya IG! Hindi ka akyat. Idol Mike, Primi. Ako. Manay, ikaw kanta. Welcome, Manay. Nabangan ko talaga para okay. Thank you naman dyan, Tugang. Ayan. Manay,
Wala na yung ano, nagutom na si Manay Kulasa, kaya wala na tayong ano. Alaman na. Oo, please support guys, ang bagong member natin at epitin natin. Nalipasan ng gutom yan, Manay, kaya ganun. Kasi kanina tumawag sa akin, di pa daw siya tapos very late na yung ano. O ngayon, walang simpong. Ayan, pin natin guys ang ating ano, ang ating bagong member. Ayan, yung mga hindi pa kadikit-dikitan. Mindalos, guwapa. Quezon ka, Bicol kami. Bicol kami, guwapa. Kanina may Bicol dyan. Nandyan si Doro, Las Cuatsero, Quezon din. Banderi ng Bicol. Ayan, dito lang ako sa baba, host. May ginagawa akong report. Di pa tapa. Okay. Makikinig lang ako. Sige, Kuya IG. Ayan. Thank you, Minda ha. Salamat sa pag... Just simply Jane Dan po. Ayan, lagyan mo lang sa dulo ng Bicolana sa dulo ha. Para mababa natin ang ano. Mabalikan ka pala. Sorry, mabalikan ka. Breaking news. Ayan, si Doro Las Cuatsero. Tugang, mega love shout out. Ayan, Kuya IG sabi ni Tugang Marites Sulit. Ayan, Doro Las Cuatsero, dikitan mo si Minda. Taga Quezon din yan. Ayan. Tugang BLDG, thank you. Tugang BLDG. Ayan, si Mindalos nang baba ng kanya ba? Ako for sure. Ayan. Pagdikitan kayo guys. Si Doro Las Cuatsero, Quezon din yan. Quezon Province. Ayan, ang aking bagong member, please. Padikit naman guys, ang sanakapin. Ayan, ang ating bagong member, si Idol Mike. Please, padikit na. Dandikit sa nakapin. Ayan, Tugang Marites. Thank you, Tugang Marites. May Alice ka, Tugang Marites? Kumusta yung WH mo? The Voice Ring Studio, BLDG. Ayan. Mega love shot, Maritit. Pasaway talaga. Maritit talaga. Maritit na naman si Kuya IG. Saan host? Ayan, nandyan si Mindalo sa Saipudon, sa Saipudin. Sa Madrid rin po ako, from Tituan lang. Minda! Oh my God, si Minda. Kilala ba kita, Minda? Kilala mo ba? Pupuntahan kita dyan na, pupuntahan kita dyan. Alvarado lang ako. Si Manay Kulasa sa Alvarado, then ako sa may Parting Goya. Ikaw talaga, pero taga Quezon ka sa Pilipinas. Ay, walang Marites dahil si Kulasa nandito. Aha. May LSC si Marites ulit? Hindi nga, tinatanong ko nga Manay kung mayroon. Kasi ako nakapasok lang ko dahil wala sila, hindi kumain. Oh. Ayan. Kaya nakabuelo. Ayan, OTW ako. Sige. At saka nakapintugang Doro Las Cuatsero. Padikit naman. Dikitan natin. Wala daw. Ay, nakabuelo. Oh, tama, tinapay na lang kainin ko sa aton. Ang Marites, okay na ba yung WH mo? Kunti na lang kay hindi, Tugang Marites. Kunti na lang yan, malapit na yan. Mapapa nga ng type Baba ka na ako. Ayan, Baba na ako. Bicol Manay. Manay. Wala na Manay. Masaing ka na naman, Manay. Asain ka, May matulog pa. ka na? Matulog ka Dahil na? pa. Oo, may panglaban. Dahil ka na muna. Ako nga ni mayong kadurog haloy ng panahon. Gabi na. Mabili Wala naman problema eh. Kahalat na si Agom. Ikaw man daw Manay. Kumayo ka nga. Magpaturog ka. Huwag ka pa man sa imo ang Maray ka na sa mata may kadurog-durog Manay. Ako nga ni mayo. Duro na. Sige naman ay Leo. Halat na si Agom mo. Sige naman ay, okay lang yan. Nagusubalan ko sa imo. Ang agong na nagising pa. Oo. Nahalat na yan. Ikaw Manay. Nagalat na yan. Ingitira ka. Sa iyo ikamal daw. Mayo man kadurog haloy ng panahon. Kumbaga sa kumbaga sa natong aragiran. Nanood pang TV. Nanood ka pala man pala eh. Masyado ka man na atat makadurog Si siya Kuya buo. IG nagalit na. Bayaan mo yan may magalit.
Ang galit natin, hindi na lang. Nako. Opo, Matakot sa galit niya. ng Lucena. Ayan. Bicol kami, Libmana, Naga. Ayan. Guys, padikit naman kay Idol Mike sa nasa nakapinjaan. At binabawal si Tugang Rick studio, guys. Padikit naman. Kanya. Ayan. Minda, saan ka ba? Minda sa ano? Wala, senyor. O nga, tituan pala siya. Baba ka ng bahay para puntahan ko. Minda. Naarabot na nagkarakana niya raw. 286 pa lang si Minda. Ang ganda naman niya. Repasin na tatapos na magkarakana. Kay robot. Ako makakan pa lang. Maiwan lang po ng bakas, mga tugang, at balikan ko agad. Sabi ni Tugang Pero nakadikit na ako kay Minda. Hindi ko lang alam kung saan pa Minda nagkadikitan. Tisay. Si Minda, Luz. Dikitan mo, Manay. Baka magkahilingan ka mo dyan sa sa tituan. Sa N. Sa tituan siya. Dikit na siya. Nadikit mo naman. Ako. Si Manay Elsa. Magkaano kami niyan. Magkalapit lang. Malapit lang yung lugar. At saka si Tugang BLDG. Nandikit mo na Tugang Inda. Tugang BLDG. Si Tugang BLDG. Gupituhon yan. Gupituhon yan, Manay. Si BLDG. Mapera yan, Manay. Kami na yung nga po, dikit na pala. Ayan, magkadikit na kita. Hindi ko lang alam kung saan tayo nagkadikitan, guwapa. Ano, Chris? Mapera yan si BLDG. Kaya dikitan mo yan, Manay. Hindi ko lang alam kung nakita ko na siya kasi siguro nakapagpadala na ako dyan sa may 4 Caminos at 4 Ayan, sa Kalye Artistas. Sino po yun ulit? Manay Kulasa, taga Alvarado. One year ka, mega love shout out. Tugang! Oh my God, ang pinakagwapo kong Tugang, Eugene Paranyal. Bitian yan. Tugang ko yan. Deka daw kayang pagtatakigan, Manoy. Ay, Tugang Eugene Paranyal. Nako, ang ano yan? Kabitin nyo yan, kabitin nyo. Hindi, taga ano yan, Nabwa. Ay, naku, masimot ka di ay. Swiss boy. Ayan. Nakakaligtaan ko yung live mo, ha? Kasi tulog kami, tsaka yung live mo sa FB, doon siya nagkakanta. Grabe. Daming mga fans. Ayan. Yahoo, thank you. See you po, sabi ni Minda. Ayan. O sige, Minda, pag one time na pag okay ng lahat, tayo. Doon sa inasal. Oo, magkulab tayo. Kita tayo. Sabay sa inasal. Uy, Manay Kulasa, sige nga, hindi pa ako nakatikim doon. Ay, hindi pa ako nakatry. Maano daw doon? Ano daw? Paano? Wag ka. Maalat yung pansit. Ang sabi, maalat daw ang pansit. Sabi nung kasama ko, kumain sila doon last week kasi may birthday yan. Dito daw sa may Banana Slip, dito sa may Kalye, Raimundo Villaverde. Oh. Doon, masarap daw, sabi. Doon sa pinagkumarihan at kumparihan nyo. Mag-love shout out Manay Leo, sabi ni Marites ulit, nito gang Marites. Ayan, ulit dan. Ayan, si JP Castelo, nasa Madrid din yan. Nasa Madrid. Ayan. Sa Madrid? Sa may parting, Gran Via. Ayan. Okay. O kasi magkita na kami ni hindi kami magkakilala ni JP Costales. Nung unang-una kaming nagkita, ay napunta yan sa live ko. Tapos nagkita kami sa may Palacio. No, sa Palacio Real. Tapos dinala siya ng laing. At humingi talaga siya ng Palacio Real dito sa may Prinsipe Pio. rin po. Prinsipe Pio. Doon ba yun? Oo, may Prinsipe Pio. Malapit na. Oo, yung Palacio, may simbahan din sa Almudena. Ayan, doon kami. Sabi ni Minda. Hoy, dyan na ka mo, makakan. Ayan, sige, kain ka lang dyan. Pero wag kang mag-ano dyan, ha? Kasi Anong alam mo, Manay? Media tayo. Pinapay na may tuna. Tituan ko, not Grandia. Oo, si Minda. Ikaw, Minda, sa tituan ka. Pero si JP Costales is Madrid. Malapit sa Grandia ang alam ko, sa Grandia. Kasi doon kami nagkita. At bumaba siya at nagkita kami. Binigyan ko siya ng laing. Ayan.
Hinahanap mo siya, malayo ang Gran Via. Ako, lapit-lapit sa'yo, hindi mo hinahanap. Pero sa may kulasa dyan sa may Alvarado yan. Ay, Minda. Dikit ka lang sa amin, Minda. Dikitan mo si Manay Kulasa, dikitan mo. Kulasa B. Kulasa. Ayan. Dikitan mo, guwapa. Para magkita kayo dyan, magkulab kayo. Mahirap niya kung lagi kong nakakasalubong doon. Oo nga. Magbakas ka lang dyan, balikan ka niyan. May nagkakakan pa siya, tapos pagkakan niya, magplansya pa yan bago magturog. Nandiyan na si Senyor. Nakita niya ako, hindi pa ako nakabihis. Ate? Tapos na sila mag-dinner sa labas. Ay, grabe, ang aga naman. Anong oras ba sila nag-dinner? Mag-aalas 11 na, baga. 7 minutes. O, sige, Interna Minda. pa ako, de Lucia. Minda. 5 kids malaki. Saan ka galing? Punta ka dito sa may parting Goya. Papakainin kita ng laing. Well nga. Kailan tayo gusto mo magmukbang tayo nila Manay Kulasa? Mukbang? Tama. Vlog Meron natin. dito 5 kids kasi interna pa ako, de Kaya Lucia. mga Malapit lang ba? Ginaw. Ayan, nagbuka Malaki ng na bahay. piso lang bahay. Dorlas Sa 10 Patero. years old. Ayan, dan po, Tita Kulasa. O, tita ka daw, Manay. Uy, tumanda na ko nito. Tanggalin ko nga ito. Tumatanda ako mula sa oras. Ayan. Ganon. Oo. Halat, may may 1 digdig piso. Interna pa ako, de Lucia, 5 kids, malapit. 5 kids, malapit, malalaki na piso. Sa kanya na lang. Bahay. 10 years old ang bunso. Igala ko lang premiere ko, Manay. Salamat sa pag-pin. Mega love shout. Sige. Igala mo. At ipin natin. Minda, tikitan mo si Idol Mike. Minda. Ay, siguro po. It was sound guys. Nakaping dyan. Di ako atras, sabi niya. Sino yun na Manay hindi atras? Kulasa. Po. Si Nightbot, hindi ko madikitan. Parehas tayo. Oh, now she's not laughing. Di ako atras. Ay, sorry po, Ate Kulasa. Manay na lang, Manay Kulasa. Sorry. Manay Elsa. Elsa Vidal. Nandyan yan. Kung sino yan dyan sa napalitan na ako Kasi hindi ko naruta kasi yan, Bravo Murillo. Nung panahon, siguro mga 4 years ago, yan ang ruta ko. Mayaman ka pa kasi noon. Mayaman ka pa noon. Ay, ngayon, oo, pobre. Pobre pa rin. Ay, sorry. No, hindi po ako sa Paco de Lucia. Dito po. Sa Paco de Lucia daw siya. Diyan ang trabaho mo? Mayroon kasi binasa si Manay na 5 ang bata. Grabe naman yun. Kasi, interna, ang bunso daw 10 years old, pero ang salary 1,000 to 50. Barcelona. Malayo po gang 8 hours by kung hindi yung may 2 hours din na talaga, Abi, na train. Pero kung normal lang, 8 hours. By kotse, by bus, 8 hours, Barcelona. Or 7, depende sa pagdadrive. Ayan. Gusto ko pumunta ng Sagrada. Malayo to, gang. Sagrada Pili. Sa Sagrada Pili. No, Barcelona. Barcelona. Pagtapos na ang pandemya. What's your... Sige, Facebook. Pagtapos ng pandemya, may naman, may patour naman yan ang mga andito Mag-message ka na lang sa FB page ko, Bicolana Espanyola, then i-add kita. Nag-work po. Diyan ang work mo sa Paco de Lucia. Malayo. Dito lang kami sa ako, ang work Anong linya siya? Anong linya? Paco de Lucia. Di ko alam. Di ko maalala. Kasi... Anong linya, darling? Ang sinasakyan. May pinasa kasi ko dito sa kaibigan ko yung ako. Hindi hanap trabaho. 2 million sa 3 million na nanonood dyan sa sa FB ko. Ayan, nakataki si Kulasa, sabi ni Manay Nilda Brasal. May galaw shout out. Nag-dinner pa lang ako daw. Tinapay na may atom. Ayan.
Thank you, Minda, ha. Mag-message ka na lang sa, sa FB page ko, Bicolana, and papalo na rin. Para sa mga laging giniginaw, nagbaba si Duro Las Cuatsero ng kanyang bahay. At pwede niyong dikitan. O sige, magkanta nga ako muna. Ayan. Wait lang. Walang kakanta, ako munang kakanta. Ayan, hello. Imamute ko para sigurado ka. Sige. Would you know my name? Hala, bakit lyrics to? If I saw you in heaven. Ako to, hindi to. Kasi may word siya. Bakit? May Karaoke, kapay. Ano ba? Karaoke nga. Kapay man ni. Right? I have to ask someone to sing that song. You want to sing, Andy? Andy. I would sing the Heaven song. Let's see. Lahat nakasalamin. Oo, kasi matatanda naman ay. Would you know my name? If I saw you in heaven, would it be the same? Auntie Codet, hello. If I saw you in heaven. May galaw shout out, Auntie Codet. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong Lord, thank you to all. Thank to you heaven. for coming. Thank you. Would you hold my hand? Bilang couple, make a love shout out. If I saw you in heaven, would you help me stand? If I saw you in heaven, I'll find my way tonight and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your nails, time can break your heart every day you fail. Allah, forgive me. Wala na ako. Hindi ko pala to alam. Thank you, TR2325 sa pabiji. Andun siya kay RPTV eh. Yep, she's from UK. Beyond the door, there is I'm sure, and I know there'll be no more. There's an heaven. Okay, Ryan! Tugang may kalam shout out na OFW si Chris Val. Thank you. Would you know my name? If I saw you in heaven, would you be the same?
if I saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Yeah! Ayan, thank you so much sa 15 million in the house, and thank you guys. Ako na magpakanta kasi kumakain si Manay. Sige, go lang ka dyan, Manay. Kumain ka lang dyan. Lafang pa more. Ayan, lapang pa more. Thumbs up, host, mega love shout out. Landsback, mega love shout out. Thank you for coming. Medyo chino to That's sa a good atin. job, host. Thank you so much. Pasap thumbs up. And Dorolas Patcher, good job, host. Ayan, ay good job. OMG, of all bahay, I'm still infant here, ha ha ha. Oo, infant ka pa. Ay, mangisda ka dyan. Lahat ng mga binababa ni Nightbot Minda. This is always on my mind. From the time I wake up, then I close my eyes. This is everywhere I go. This is all I know. And to still so far away, just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. 'Cause you're breaking my heart. Walang audio. Walang audio? Bakit? Maybe my love will come back someday. Oh, Heaven knows. heaven knows. Maybe our hearts will find a way. Oh, heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Wala to, gang? Meron. Tagalidmanan yan, hindi niya naririnig. Telling me that if you really love her, you gotta set her free. And if she returns in kind, I'll know she's mine. So tell me where the was love, oh, that's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Huwag mo nang asahan yun. Heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. What are we in despair? 'Cause wide awake or dreaming now, what knows is never there. But all that time I was Lunchbox. I'm thinking inside, why does it hurt me so? Lapahit. Punta na yan sa Kambalidyo ah. Someday. Kaya ba ang punta niyan? Manay, napunta na ba yan saan? Kambalidyo o sa ano? Talagang heaven knows. Hearts will find a way. Anyway. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray.
Who's heaven Si knows. Kuya IG, walang sound, walang ano, music. Tagalimanan si Ano Kuya ba IG yan? Bingi. She Dapat has yung a backup kanta. singer, see? IG continue. Ayan. Kasi yung iba nakaka-copyright. Ayan. Di pa kayo. Oh, ma-copyright man. Okay lang yan. Okay lang yan. Huwag kang mag-alala mga copyright na yan. Basta hindi strike, okay lang yan. Ano, guwapa. Okay lang copyright, di ba? Oo. Wag lang Ako. strike. Mm-mm. Anong copyright sa ako? Thank you, Minda. Thank you, ha. Okay lang yan. Kanta tayo para ano, mamaya ano na lang, konting oras na lang ako. Mag-isda ka dyan, Minda. Saka ano, Oro. I know, I can see it. Half an hour to go. Do you and never ask mine? Wonder what you would say. Hoping you don't understand, it's not a role I usually play. Magandang pagkasimula ha. Huwag mong tapusin ng himasama. That's what's been going. Baka mapaliko. Balibag mo kita nitong tinidor. Give me your all of mine, you know it's you. I can do so much for you. Yan. Maganda. Ayusin ha. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're here to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even if I know that I'm not true, I can do so much for you. Hindi kaya to sasablay dyan. I want you, having you near me. Saluhin natin pag nagsablay. Having you near Pag me. nahulog. Medyo tumama siya dyan ngayon. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Thank you, Tugang Eugene. Thank you, Minda. Mainit, Minda. Mainit. Pinapawisan si ate. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Oh yeah! Tumama ka rin sa wakas. Thank you! Sige! Pahit. Sabay ganun, ano? Sige nga. Pwede humok pa more. Manay, anong kinakakan mo? Tinapay.
Ay, Tugang. Ano nga yung Tagalog na kinakanta mo na gusto kong kantahin mo, Tugang? O Tugang Eugene, yung Tagalog. Hindi ko ma-remember. Lumayo ka man sa akin. Hindi. Hindi yun. Alright! Teka lang, shout out Tugang Eugene. Namiss ko yung kumanta. Baby, frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside, is my love still alive? And God only knows, and I can't let go. When I'm in love, it will be for better. Give you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, know it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And I never lose your love, and I'll ever lose your heart. Oh baby, I'm loving for your love. Auntie ko din, sorry, na replay na lang ako mamaya, tapos ibaba ko sa sa GC yung premiere mo. Nakalimutan natin ay 9 o'clock yun di ba? Auntie ko din. Baby, now I'm alone, and I'm trying to be strong. But my baby, I cry, some tears without pride. And I can't hold on to the feelings that's young. There's nothing to lose. In the feeling of full. love will be for better. Give you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. More No arms can ever love, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. Hello, make a love shout out. Came to me from heaven. Good night, Linda. Thank you so much sa pagpunta. Make a love shout out and thank you. Bicol song. Bicol song. Sige. Yung paibaya. Pero, na lang, lip sync siguro. Guys, baka gusto niyong dikitan si Auntie Codette. Play natin, mamaya, Auntie Codette, yung nakalimutan na yung mo. Ay, thank you. Wala, malapit na ako para hindi tayo masyadong late, guys, sa ating matutulog tayo ng maaga. Siguro mga 40 minutes na lang. Handyman Bert, hello, mega love shout out. Thank you naman. Ayan, baba ko yung bahay ni Auntie Codette. Ilang minuto ba yun, Auntie Codette, yung mo? Ay, nakalimutan natin yung mo kanina, premiere. Ala, alin ba dito? Ito? Kailan? Ito ba yun? 6 minutes? 6 minutes. May tilang. Baba natin yan, Ayan, 50 thumbs up. Thank you naman. Salamat. Tugang Alfred, mega love shout out. Thank you. Guys, pa-watch naman kay Tugang Auntie Codette, guys. Kasi nakalimutan kanina yung premiere. Ayan, please support naman in pa-watch naman, guys. Oh, sorry, Tugang Auntie Codette. Nakaligtaan na.
Tugang Alfred, thank you, Tugang Alfred. Ayan, gising na yung mga nasa Asia, guys. Ayan, baba ako, guys, yung ano ni Auntie Codette. Thank you, Auntie Codette, ha. Salamat. Tugang Alfred, thank you. Kagigising lang po. Ayan, Tugang BLDJ, thank you so much. Ayan, wait lang. Masyadong malakas yung ano. Manay, sige. Ano, ready ka na dyan, Manay? Tapusin ko lang tong kantang ano, Bicol. Puon magbago ang gabus, pagkamuot ba si mo kapus, imo sinabi kang inot pala, ako ang kaipuhan, pero dain na mutan. Sa inagkulang ang pagpadangat sa imo, gabus man tinaog ko para sa kaugmahan mo. Iko narisa, nasawa ka na, ako ang kaibahan. Iwan ko na kayo, madam. Pero hanap mo siya. Sige, Manay. Good night, Manay. Good night. Ingat. Good night. Salamat sa pagsakat. Salamat. Thank you, Manay. Okay. Thank you. Good night. Ipipilit pa. See you again. See you. Okay, babush. Nasa niya na ikapaluhaon, sagpod ingatan kanya. Paubaya, Bicol version, ano, handwork. Ayan. Sa inapundo ang pagiging totoo, kada mananambit na padangat mo ako, na imo inako na igwang iba, ako ang katugos, pero giromdom mo Iba. magmaka sa katayin niya, na ikon na ipipilit pa. Ang hanggat ko lang sana sa iyo, na ikapaluhaon, sagpod ingatan kanya. Ayun na si Saro. Nawara na. Nawara na. Ay man lang magparam. Maduma na ako. Sip kasakuran, Nahulog siguro. ako ay nainot lang, sa huli siya pala. Ganyan talaga yun. Ay, araw talaga. Kumbaga sa simong mga mata, kunta no pinili mo siya. Ako na lang. Sabay ganon. Sila ba ang kinadana? Ako Pasiring na yun sa yun. maunod. Wala lang.
Kung mapahunod. Ay, ito magpahunod. Pahita sana. Ako mapahunod. Ano yan, iriwal? Ayan, yes, inila siya. Siya na lang sa iya. Si Andy Mar. Kapampangan to si Andy Mar. Pero taga ano to? Ano yan? Paris. Ayan. Thank you ha. Thank you. Lapit na ako guys. 7 minutes na lang. Mag-out na ako. Kasi may trabaho bukas. Kanta ka manay. Kanta ka. Send ka manay. Habo ko na. Isa na lang. Okay. Sige na. Niya una si senyor. Ay, nauna si senyor. Madadamog na ako kaya magkurang baw degdeyo. So bago buwilo pa tamarayo. Sige. Sige nga. Pahita lang. Sige, malapit na rin ako. Sige. Ayan. Thank you, Tugang Eugene. Mula ka bang ilis, Tugang? Ayan, night boat. Wagos, matulog, gigising din naman. Akanta sa room na. Sige. Gusto mong akyat ka, sige. Akyat, wait lang, ha? Akyat kayo kasi wala naman yung mga nandyan sa yan. Si Manay kasi nandyan na yung amo niya. Baka, Makakurahawan ako degde. Sabi yan, Elsa, kaya te. Pagkanta Manay sa Lambicol, haha. Sige, Tugang. Akyat ka. Para makarelax ba? Sige nga, Tugang, Alfred. Guys, pa-watch naman kay Tugang, yan, Antikodet. Yung kanyang, Bigyan naman, Tugang, Handi Manbert, pwede kang akyat. Gusto mong akyat? Sige, bigyan mo kaming isa. Isa. Kanta. Saya. Bigyan naman. Ayan, Tugang, Alfred. Alfred. Yan, hello. Ayan, madali man. Sige. Pahit. Good evening po sa lahat dyan. Good evening. Good morning dito sa Asia. Mamaya-maya. Buenos dias. Buenos dias. Buenas noches aquí. Sige, Tugang, Alfred, kanta ka. Nagkakanta ka rin pala. Kumusta na yung WH? Once in a blue moon lang po kumanta. Kanta ka sa Sa LS mo minsan pag malapit na yung what's hour mo, mag-live ka na, nagpapakita ka. Tapos, okay lang naman CPR, pwede naman makat, basta hindi mag-6 na oras ba yung LS. Pwede siyang ma-mute, pwede siyang Kasi hindi try. Para masanay ka na. Mag-i-alis Sige ka. po, nasa na kasi ako. Magsi-shower na ako. Sige. Sige po. Tapos ka dyan. Kakanta na po ako. Banyo queen. Madali lang, i-mute. Oo, madali. Ang CPR. Oo. Ikitugang, Alfred Banga. Malapit ng mamuni ang Tugang. Malapit na. Sige po. Sige, Alfred. Mami Juliet, hello. Mami Juliet. O nanay, o tatay, utang ko sa kuyang buhay. Daw banggi, katayad ko kamo, kadamay sa was na oras. Nanay, o tatay, ang tagay ko sa dalaluhan. Katokdoan na marawayon, sa kumamain man magduman,
namumutan namumutan kung tatay sa Diyos ng bahay. Kung sagot pa man, di ko maliliwan. Nanay, kung tatay sa kung namumutan. Kuya ko, dumutino sa Diyos sa banwa. Kuya ko, nagsisimba sa sarong pangapuda. Namumutan kung nanay, namumutan kung tatay. Salamat sa bubos ng bahay. Kung ang sagot pa man, di ko maliliwan. O nanay, o tatay, sa kung namumutan. Hindi na kami nakagirong. Salamat po. Thank you to Gang Alfred. Hala, para sa magulang niya yung kanta. Ayan. Iyo po. Lubat na pati ko ah. Ayan. Thank you to Pigkakanta mi po yan kay to kanya Alfred, pa sa banga. seminaryo. Thank you sa kanta. Ay, nakatouch naman. Buhay pa yung mga magulang mo. Nandun pa sila. Salamat po. Ayan. Tugang Baba na po ako. Sige, Tugang. Adios. Thank you naman sa pagkanta. Wala, pati si Manay Kulasa na wala. Nandito ako. Ano wala ka? Ay, oo nga. Ikaw ang nawala. Akong winawala mo eh. Man. Ayan. Auntie Kudet, playing. Patapos na. Malapit na ako, guys. Ay, puno na nga pala Manay. Oh. 1 minute na lang. Oo. 11:30 na. Guys, oo. Kanta ka one more, ano Manay? No, hindi na. Ha? Okay na. Pag gutom lang ako pakantahin nyo, pero pag basog na, wag na. Pag busog na. Kasi pag gutom ako, kakanta ako kasi nalipasan ako noon. Sige. Goodbye na tayo. Ayan, last na lang guys, last. Pero hindi ko to alam masyadong kantang ito. Pero gusto ko tong kantang ito. I love you, goodbye. I love you, goodbye. Ah! Hello. Ayan, tapos na ante, Dr. Wish I could be the one who could give you love, the kind of all love you really need. Wish I could say to you, I'll always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give the heart and soul to you. Promise you forever, but baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'm the one you need, but that would be a lie. I know I only hurt you. I know I only made you cry. I'm not the one you needed. I love you. Goodbye. I hope someday you can some way to understand. I'm not only doing this for you. I don't really wanna go.
Deep in my heart, I know this is the kindest thing to do. You need someone who'll be the one that I could never be, and give you something better than the love you found with me. Oh, I could say that I will be your need, and that we'd be alive. I know I only hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you're needing. I'll love you goodbye. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone, wala. Oh, video lang to hanggang matapos ka, Tugang. Uy, matapos na ako, Tugang. Okay na to. Baby, fill me up inside. I'll never be the one you need. I'll love you. Goodbye. Thank you, guys. Thank you. Thank you so much. Thank you, Tugang, Marites. Auntie ko din, Tugang. Salamat. Salamat, Alfred. And Tugang, Manay Kulasa. Auntie ko din, salamat, Eugene Paranyal. Thank you. Tugang BLDG Okay. IG. And Sige, salamat man. Lloyd's are PR2325. Thank you so much. And lahat ng mga pumunta. To all Pahinga-hinga na. Manay Leo, thank you sa pag-akyat. Sino ba yun? Si Andy. Andy TV channel. Ayan. Thank you, Auntie Codet. Good night, good night. See you tomorrow. Kung sino mag-LS bukas, makaakyat ako kasi Friday bukas. See you guys. Thank you so much. And God bless. See you tomorrow and see you on Saturday and Sunday sa aking LS. At Rosie Ramos Channel, hello Tugang. May galam shout at mag-end na ako. Mag-end na ako, Tugang. At kami magpapahinga na rin dahil may trabaho bukas. Tugang BLD, thank you so much for support. Tugang Marites, Kulasa. Tugang Marites, sulit. Tugang Kulasa, have a good night, sabi ni Tugang Marites. Thank you guys. Salamat! Adios. Buenas noches a todos. Bye-bye. Babush. Bye, everyone. Keep safe. Tapos ka na, hehe. Oo, Tugang. Bukas na lang, na lang. Saturday and Sunday na lang. Kanina pa 3 hours lang ako ngayon kasi para makapagpahinga. Super pagod sa trabaho. Thank you so much. Love you all, guys. Keep safe. Thank you, Rosie Ramos Channel. Bye-bye. Thank you, guys. Keep safe.